Totoo ba, Sarge? Na dito ka lumaki sa baryo na to? Oo, pero hindi rin kami nagtagal rito. 10 taon ako nang masunog ang bahay namin dito. Sa pagkakatanda ko, hindi lang yun ang unang beses na nasunog ang bahay namin. Kaya minabuti na lang ng mga magulang ko na umalis kami. Hindi lang isang beses. Ano yun, Sarge? Sinadya? Hindi ko alam, Serrano. Basta ang alam ko lang, kakaiba ang lugar na ito. Kung sa bagay, isipin ninyo, yung mga karatig baryo halos pamugaran na ng mga rebelde. Pero itong baryong to, napakatahimik. Huwag kang pakakampante, Serrano. Kaya nga tayo narito para siguraduhin na walang nagtatagong rebelde dito. Kaya talasan mo ang mga mata mo. Baka nariyan lang ang kalaban sa paligid. Ayaw mo naman sigurong magaya sa mga kabaro natin na naambus nung nakaraang linggo. Nako, oo naman, Sarge. May pamilya pa akong babalikan, no? Lintik kang bata ka! Bumalik ka nga rito! Pwede ho ba, Tay? Pabayaan niyo muna ako. Gusto kong mapag-isa. Abay, hindi pwede. Paano kung bigla kang tumakas? Ano na lang ang mangyayari sa atin? Gusto mo bang masira ang buhay ng mga taga rito nang dahil sa pagiging makasarili mo? Pagiging makasarili po bang pagtutol sa kasal? Tay, buhay ko ang pinag-uusapan natin dito. Tingnan niyo si Aling Luz. Anong sinapit niya dahil sa pinagkasuntong kasal na yan? Napaliw siya! Pero nang dahil sa ginawa niya, nagpatuloy ang masaganang ani at payapang pamumuhay dito sa baryo. Kagaya rin ng iba pang kadalagahan na ikinasal sa pamilyang yon. Kung makapagsalita kayo, parang ang laking kabayanihan ang ginawa nila. Tay, kaya nating maging mapayapang baryo kahit walang tulong ng pamilyang yon. Hindi mo naiintindihan. Kung wala sila, wala rin ang baryong ito. Basta, hindi ako Magpapakasal ka sa ayaw mo at sa gusto. Halika! Umuwi na tayo! Bitiwan niyo ako! Nasasaktan ako, Tay! Ayoko na rito! Ayoko magpakasal, lalo na sa lalaking baliw na yon! Mawalang galang na ho. Pero maaari po ba ninyong bitawan yung dalaga? Sarge, hayaan niya lang siguro. Tumigil ka, Serrano. Ano? Bibitawan ninyo ba siya o arestuhin ko kayo? Bakit? Sino ba kayo, ha? Anak ko to. Kaya pwede kong gawin dito ano bang gustuin ko. Anak nga ho ninyo yan. Pero hindi ibig sabihin ay pwede na ninyo siyang pagbuhatan ng kamay. At kalad ka rin. Paglabag po yan sa karapatan ng kababaihan at maaari kayong makulong ng dahil dyan. Bakit? Pulis ka ba? Hindi mo ako pwedeng hulihin. Sundalo ho ako. At pwede ko kayong kalad ka rin sa mga pulis kung magmamatigas kayo. Opo. Ano yan? Huwag kang bubunot. Sinasabi ko sa inyo, sa oras na bunutin nyo ang itak na yan, wala kaming magagawa kung hindi ang ipagtanggol ang sarili namin. Nako, Tay, huminahon ho kayo. Sir, ma'am, pasensya na po. Wala naman pong problema rito eh. Tay, bumalik na ho tayo. Sige na po. Kayong mga dayo rito. Mag-iingat kayo sa mga pakikialam nyo dito, ha? Hindi nyo alam kung anong naghihintay sa inyo sa lugar na ito. Pinagbabantaan po ba ninyo kami? May itinatago po ba kayo sa baryo? Ano naman kung meron? Kung gusto nyo, kayo ang tumuklas. Pero sinasabi ko sa inyo, sa oras na makialam kayo sa amin, hindi na kayo makakalabas ng buhay ng baryo. Nakakatakot naman pala. Ikaw, Binibini, naroon lang sa may ilog ang kampo namin. Puntahan mo kami kapag inabuso ka ulit ng tatay mo. Talaga namang, anong abuso? Tay, wala naman pong abuso. Tara na, Elisa. Walang kwentang makipag-usap sa mga yan. Bilis! Opo. Pasensya na ho kayo. Kawawa naman ang dalagang yun. Hindi ko akalain na may fixed marriage din pala sa ganitong mga lugar. Matagal ng kaugalian yan dito. Lumayo kayo sa loob. Ay, kabayo! Mapanganib dito. May aswang dito. Anak ng tibak nung na batang to. Bigla na lang lumilitaw na parang kabuti. Lumayo kayo rito. Lalo na sa kabilugan ng buwan. Hoy, sandali! Anong aswang ang... Hana? Sarge, sinong Hana? Kilala mo yung batang yun? Wala. Sige na.
Tapusin na natin ang patrolling natin. Tapos, bumalik na tayo sa kampo. Nagugutom na ata ako. Magandang araw si Pio Pangil at sa iyo, Sir Jupiter. Ako si Ellie, isang retiradong sundalo na naglingkod sa bayan noong kalagitnaan ng dekada 80. Marami akong nakitang labanan sa pagitan ng mga rebelde at ng sandatahan natin. At nakalulungkot na sa mga labanang iyon ay wala naman talagang nananalo. Tanging mga buhay lamang ang nasasayang. Matanda na ako ngayon at ang pakikinig ng mga kwento sa internet ang naging libangan ko. Hanggang sa mapadpad ako sa channel ninyo. At dahil dito ay naalala kong muli ang isa sa pinaka hindi ko malilimutang panahon sa aking serbisyo. Sa tulong ng aking apo na siyang sumusulat ito ay ikikwento ko sa inyo ang isang karanasang nagpabago sa lahat ng paniniwala ko tungkol sa mundong ito. Good evening, Sarge. Permission to speak, sir. Hindi ba sinabi ko na sa'yo? Huwag na masyadong formal kapag tayong dalawa lang. Para namang hindi magpinsan ang mga magulang natin yan. Mahirap na, Sarge. Baka mamaya may makarinig pa eh. Sabihin hindi kita ginagalang. Ano bang problema? Dumating na yung mga rations at supply na hinihintay natin. Medyo kulang. Pero sasapat na siguro yung para sa isang linggo. Tapos, i-pull out doon yung ibang kasama natin, Sarge. Pull out? Sino nagsabi? Si Kapitan. Kailangan daw kasi sa katabing bayan. May naambush na naman daw kasi mga kasama natin doon. Ang bihira talaga yan si Captain Guevara. Bigla-bigla na lang magdesisyon. Nariyan pa ba siya? Oo. Nandun pa. Nagbababa sila ng mga supply. Lumabas ako at iniwan ko ang ginagawa kong report. Kagad ko namang nakita ang aming kapitan noon kaya mabilis ko rin siyang nakausap. Napagalaman ko na 2 platoon ng mga kasama namin noon ang napatay ng mga rebelde. Kaya naman hindi na ako tumutol pa sa pag-pull out sa iba pa naming mga kasama. 15 kaming naiwan sa kampong iyon at ang tanging bilin sa amin ay ang palagiang pagmamasid sa paligid. Kaagad din silang umalis pagkatapos ibaba ang mga kagamitan at rasyon. Palalim na ang gabi noon nang biglang bumuhos ang malakas na ulan at nangyari ang hindi namin inaasahan. Sarge, emergency. Sa kabilang tent. Anong nangyari? Si Sandoval. Inatake ng kung ano. Ano? Mabilis akong tumayo. Kinuha ko ang baril ko at isinukbit yon sa aking likuran bago lumabas para tingnan ang nangyari. At nanlumo ako sa aking nakita. May laslas sa lieg ang isa sa mga kasama namin at nagkalat na ang dugo niya sa damit at sa lupa. Ano pang tinitingin-tingin ninyo? Ang first aid kit. Kayo, tulungan ninyo akong buhatin siya. Doon sa kama. Bilis. Hindi ganun kalalim ang sugat pero tinamaan ang isa sa mga ugat niya. Gawin ninyo ang lahat para mailigtas siya. Napakalakas ng ulan. Imposible makapunta tayo ng bayan. Kaagad namang kumilos ang mga kasama namin. 2 sa mga medic na kasama namin noon ang kaagad na nagasikaso sa sugatan naming kasama. Ilang minuto rin ang tinagal pero nagawa nilang patigilin ang pagdurugo ng sugat at ilang sandali pa ay bumalik na ang kulay ng aming kasama na noon ay namumutla na. Ano ba talaga nangyari? Kinuha lang daw yung mga sinampay na damit dun sa puno. Papasok na raw sana dito nang biglang nalaslas na lang daw yung leeg. Paano bigla na lang nalaslas? Posible ba yun? Yun yung nakita nila, Sarge. Kahit ako, hindi ko alam kung paniniwalaan ko ba yun o ano. Kalukuhan to. Soldiers,
I need a concrete explanation on what. Ano yun? Paano? Soldiers, ilipatin niyo sa sandumal ng higaan. Yung mga mababasang gamit, ilayunin niyo sa mga butas. Nyeta, sino gumagawa nito? Kinuha ko ang isa sa mga Armalite at flashlight. Pagkatapos ay lumabas ako para tingnan kung anong nilalang ang sumisira sa lona namin. Napakalakas ng ulan noon kaya nakapagtataka rin na may naririnig kaming ibon na tila lumilipad-lipad sa paligid. Kagad kong tiningnan ang itaas ng aming tent at nang hilakbot talaga ako nang makita ang isang napakalaking itim na ibon. Hindi yun uwak, parang nalalagas na ang mga balahibo noon at pulang-pula ang mga mata. Nakita ko rin na mayroon iyong paa ng tao. Natigilan ako noon at sandaling hindi nakagalaw. Hindi ko kasi maproseso kung anong klaseng nilalang yun. Sarge! Ilan! Aray! Sirano! Tinamaan ka? Wala to, Sarge. Daplis lang to. Sarge! Ayan na naman! Papasugod na ulit! Demonyo kang halimaw ka! Itong kainin mo! Nang marinig ng mga kasama namin ang putukan ay mabilis din silang lumabas at nagpaputok. Nagulat din sila sa kanilang nakita. Pero sinabihan ko silang mag-focus at asintahin ng mabuti ang halimaw na lumilipad. Pero dahil sa dilim at lakas ng ulan ay naging imposible yun. Hanggang sa muli iyong bumalik sa itaas ng tent namin at tuluyan ng sinira nito ang bubong bago tuluyang lumipad papalayo. Ceasefire! Sarge, anong nilalang yun? Hindi yun ibon. At lalong hindi rin yung tao. Hindi ko alam. Ayos lang ba yung sugat mo? Oo. Lilinisin ko lang to. Sige. Ayos na to. Okay, men. Ilipat ang mga mahalagang gamit at ilapat ang isa nating lona. Wala tayong magagawa kung hindi ayusin ito. Come on, move! Kaagad namang sumunod ang mga kasama ko. May mga nagtanong kung anong uri ng nilalang ba ang nakaharap namin. Pero wala akong may sagot. Hanggang isa sa kanila ang nagsabing aswang nga raw ang nakaharap namin. Ngunit sa halip na paniwalaan ay tinawanan lang yon ng karamihan at nauwi pa sa katatawanan. Nang mga oras na yon ay naalala kong minsan nangang may kumalat na kwento tungkol sa mga aswang sa baryong yon. Pero dahil nga sa maaga rin kaming umalis doon ay hindi ko na yon nabigyang pansin. Subalit sigurado ako ng mga oras na yon na hindi pangkaraniwan ang nakaengkwentro namin. Nagawan namin ang paraan ang sirang lona pero wala ni isa sa amin ang nakatulog ng gabing iyon. Sarge, emergency. Ano naman yan? Si Sandoval. Patay na. Ano? Pagdating ko sa kabilang tent ay nasa loob na ng body bag ang isa naming kasama. Binuksan ko iyon at napangiwi ako sa aking nakita. Parang lumobo ang mga ugat niya sa lieg kung saan siya nasugatan. Ipinaliwanag naman sa akin ng isa sa mga medic na ayos naman ang lagay ng kasama namin na yon noong gabi. Nagulat na lamang sila nang matagpuan itong walang buhay noong umaga. Mabilis akong gumawa ng report at noong umaga rin yun ay dumating ang ilang mga tao para kunin ang bangkay ng namatay naming kasama. Master Sergeant Rivero, anong nangyari dito? Paano namatay ang isa sa mga kasama mo? Nasa incident report ho na ginawa ko ang mga detalye. Are you kidding me? Nabasa ko ng report. And that's not even a report. Parang katang-isip. Lumilipad na halimaw? Anong pinagsasabi mo?
Ayun po ang nakita namin kagabi. Kahit isa-isahin ninyo ang mga tao ko, yan din po ang sasabihin nila. Baka naman may tinatago kayo. Foul play. Baka may pinagtatakpan ka. Wala po akong pinagtatakpan, Teniente Zamora. Kung ano po ang nakalagay sa report, yun po ang totoong nangyari. Mababaliw na ako sa inyo. Nakarating na kay Captain Guevara ang report. At dahil doon, gusto niya akong manatili dito to supervise your work. Alam mo bang ayaw ko sa ganitong mga lugar? Dapat sana ay tinanggihan ninyo ang utos. At talagang sumasagot ka pa, ha? Baka nakakalimutan mong mas mataas ako sa'yo. I'm sorry, Madam. Lieutenant, Punyata. Sige na, bumalik ka na sa ginagawa mo. Tell your man to start moving now. Ganitong oras madalas naglalabasan ng mga rebelde. Move! yes, ma'am. Kaagad kong tinipo ng natitira kong mga tao. Nagdagdag sila ng 5 pa sa amin kasama na rin si Teniente Zania Zamora. Kaagad kong inutusan ang mga tao ko na magpares-pares at rumonda na para makabalik sila bago magtanghali. Mahigpit ko ring ibinilin sa kanila na mag-ingat, lalo na sa mga masusukal na bundok at kakahuyan sa paligid. Sumang-ayon naman ang iba at ang ilan ay sinabing natatakot dahil sa nangyari noong gabi. Ako man ay nakakadama ng pangamba pero naroon kami para sa isang misyon at hindi kami pwedeng mahadlangan ng kahit anong uri ng takot. Kung titingnan mo, Sarge, no? Napakaganda rito. Tingnan mo yung palaya nila. Talagang ang gaganda ng mga tanim. Tapos yung sagingan nila, talagang hitik sa bunga. Pansin ko rin. Pero kahit naman nung bata pa ako, sagana talaga ang lugar na ito. Pero hindi naman ganun kataba ang lupa rito. Hindi rin ganun kagandang patubig nila sa palayan. Nakapagtataka. Yung lumusob sa atin kagabi, Sarge. Wala ka bang naaalala na ganong nilalang nung nandito ka pa? May mga kwento na ng ganong klase ng mga nilalang dito noon. Pero panakot lang sa mga bata yun. Kung mga bata pa kami. Naalala ko na. Yung pamilya na pinakapinuno at may kaya rito dati. Sila yung ginagamit na panakot noon. Paanong panakot? Mahilap kasi ang mga yun. Birang lumabas ang mga anak. Tapos madalas pang mga galit. Kaya yun, ginagawang panakot. Pero wag ka, sila raw ang dahilan kung bakit masagana ang lugar na ito. Parang yung pinag-uusapan ng mag-ama tungkol sa kasal-kasal. Nabanggit mo na matagal ng kaugalian dito yon. Totoo ba yon? Ang dami mo namang tanong. Kasi naman, naaawa pa rin ako dun sa dalagang. Sir, ma'am, tulungan po ninyo ako. Sarge, sa Elisa ba yun? Yung dalaga nung nakaraan? Oo, siya nga. Oh, anong problema? Yung tatay ko po, sinasaktan yung nanay ko. Pakiusap, tulungan niyo kami. Nang marinig ko yun ay hindi na ako nag-atubili pang tumulong. Halata na rin kasi ang pagkabalisa sa mukha ng dalagang yun. Kaya naman bumaba kami doon at dumiretso sa baryo. Doon ko pa lamang muling nakita ng malapitan ang baryo at pagtungtong ko pa lamang doon ay nakaramdam na ako ng kakaiba. Alam niyo yung biglang bumigat ang iyong pakiramdam sa isang lugar o bagay. Ganoon yung naramdaman ko. Bilisan po natin. Baka hindi na natin abutang buhay ang nanay ko. Sige. Kasunod mo lang kami. Sarge, dun ata. Nagkakagulo yung mga tao dun eh. Sige, bilisan natin. Tama na! Manolo, tama na! Maawa ka! Nay! Hayop ka! Hayop ka! Lumayo ka sa nanay ko! Isa ka pa! Masalamat ka! Hindi kita magawang pasaang na hayop ka! Umalis ka dyan!
Manolo, Manolo, tama na. Huwag mong saktan ang anak natin, pakiusap. Ako na lang ang saktan mo. Talaga sasaktan kita hanggat sa magtanda ka! Tigil! Sige, hawakan mo pa siya at sisiguraduhin kong buburtahan kita na bala. Kaya na naman! Ikaw ang nagdala sa kanila dito, ano, Elisa? Ayaw ko kasi ninyong tumigil eh. Hindi na kayo naawa kay nanay. Maawa? Puro kontra ang alam niyan. At kayong mga sundalo, wala kayong kinalaman dito. Problemang pampamilya ito. Pero nag-iiskandalo kayo at maaring malagay sa panganib ang buhay ng babae yan bilang bantay ng bayan at ng kapayapaan. May karapatan kaming pigilan ka. Elisa, tama ba? Opo. Kunin mo ang nanay mo at dalhin mo rito sa amin. Ikaw na lalaki ka, huwag kang kikilos ng masama. Kaagad na tumayo si Elisa mula sa pagkakaupo sa sahig at agad niyang inalaya ng kanyang ina. Halos punit na ang damit nito. May malaking bukol sa noo at nangingitim na ang paligid ng kaliwang mata at kanang pisngi. Sige! Sumama kayo sa mga yan! At hindi na kayo makakabalik pa rito! Ikaw ang matagal na hindi makakabalik rito. Cyrano, itali mo ang hayop na yan. Copy, Sarge. Ano kinatali? Sige, subukan mo! Pumalag pa ang lalaking yun na kung tawagin ay Manolo, pero hindi siya umubra kay Serrano. Susuntukin pa sana niya ang kasama ko nang salahuin ito ang braso niya at biglang pinilipit patalikod. Kaagad naman akong nakakita ng lubid at pinagtulungan na lang naming itinali ang lalaki sa isang upuan. Pagkatapos noon ay nagradyo ako sa kampo at humingi ng backup ng mga pulis. Si Serrano naman ay kaagad na ginamot ang mga sugat at pasa ng nanay ng dalaga. Hindi rin naman nagtagal ay dumating ang 2 pulis at ipinaaresto ko ang lalaki. Hindi nyo alam ang pinapasok nyo, mga pakialamero! Makikita rin ninyo ang hinahanap nyo! Sige na, bitbitin na ninyo yan. Ang daming sinasabi. Severina! Elisa! Huwag na ho kayong umiyak. Ligtas na ho kayo. Salamat ho sa pagdating nyo. Kung hindi siguro sa inyo, ibasag ng bungo ko ngayon. Ano ho bang nangyari at pinagmula ng away? Ang anak namin, nakatakda siyang ikasal sa panganay na anak ng pinuno ng baryong ito. Pero ayaw niya. Naiintindihan ko naman ang anak ko. At ayoko ring magpakasal siya ng labag sa kalooban niya. Pero ang ama niya at ang mga tao rito... Ano pong tungkol sa mga tao dito? At isa pa, gaano ba makapangyarihan ang pamilyang tinutukoy nyo para matakot at maging mapilit ng gano'n ang asawa nyo? Hindi sila pangkaraniwang mga tao. Anong ibig mong sabihin? Mga rebelde ba sila? May connection? Hindi. Mas malala pa sila doon. Nang mapansin kong magkikwento na si Elisa ay kaagad kong itinaboy ang mga tao sa paligid ng bahay nila. Doon ko napansin ang matatalim nilang tingin. Panay ang bulungan nila at halata sa kanilang mga tingin ang galit at inis. Pero hindi ko na yun pinansin pa. Itinaboy ko sila at pagkatapos ay isinara ko ang mga pintuan at bintana ng bahay. Sige, ikwento mo. Ano ang mga taong yon at bakit parang napakahalaga na ipakasal ka sa pamilyang yon? Noon pa man, sinasabi na nila na ang pamilyang nyo ng dahilan kung bakit masaganang ani dito. Kahit na hindi ganoon kagandang lupa. Pero ang kapalit nun, isang dalaga sa bawat henerasyon ng kanilang pamilya. Noon ganun lang, pero ngayon, kung sino mang gustong mag-asawa sa kanila, ay sapilitan na lamang silang kumukuha ng mga dalaga dito. Pero, paano ng isang pamilyang dahilan na masagaling ani dito? May-ari ba sila ng pagawaan ng mga pataba? Hindi. Pero, hindi sila tao. Anong ibig mong sabihin hindi sila tao? Mga aswang sila na nagpapanggap ng mga tao. Niloloko nilang mga tao rito.
at umaaktong mga Diyos. Pero ang totoong, ginagawa nila yon para pagtakpan ang tunay nilang kulay. Teka ho. Mahirap na paratang yan. Meron po ba kayong ebidensya o kahit ano na nagpapatunay na ganun sila? Isa pa. Kung hindi lang sana umalis ang pinakamagaling at nag-iisang albularya dito, mapapatunayan sana ang totoong pagkatao ng mga iyon. Pero pilit silang pinalayas mula rito. Ilang beses na pinagtangka ng buhay niya at ng pamilya niya. Ilang beses ding sinunog ang bahay niya. Si Isabel ho ba ang tinutukoy ninyo? Si Lola? Oo. Paano? Sandali. Parang namumukaan kita. Kamukha mo yung panganay ni Isabel na lalaki. Isko? Oo. Paano? Tatay ko ho si Isko. At lola ko si Isabel. Dito ako lumaki at tumira hanggang sa mag-10 taong gulang ako. Yanong si Juliana, nakasama ko, ay anak ng pinsang buo ng tatay ko. Kung gayon, alam mo ang mga nangyayari dito. Hindi ho. Wala na akong masyadong matandaan. Wala na rin naman pong nabanggit si lola at tatay bago sila na mayapa. Ang natatandaan ko lang po ay ang tungkol sa kasal at sa isang ma-impluwensyang pamilya. Yun lang. May tao. Sandali! Sino yan? Nariyan na! Ano ba? Hindi ba pwedeng bilisan ang pagbukas ng pinto? Ang init-init sa labas. Nasusunog na yung balat ko. Bakit ba kasi narito ka? Sino nagsabi sa'yong pumunta ka rito? Aba, ang sungit mo ah. Masama bang dalawin ng mapapangasawa ko, ha? Hinawakan ng lalaki si Elisa sa bewang at hinila ito papalapit sa kanya. Pagkatapos ay pinaghahalikan nito ang dalaga sa lieg. Kitang-kita naman sa mukha ni Elisa ang pandidiri habang buong lakas na itinutulak papalayo ang lalaki. Ano ba? Bitiwan mo nga ako, Danilo! Wag! Danilo, igalang mo naman ang anak ko! Manahimik ka! Dapat nga'y magpasalamat ka pa. At, may mga bisita pala kayo. Mga sundalo. Sinong matipunong yan? Manliligaw mo, ha? Gusto mo tapusin ko ngayon yan eh. Walang sundalo. Hindi niya ako manliligaw. Oh. May inasikaso lang kami, kaya kami narito. Totoo ba yun ha, Elisa? Baka naman iniiputan mo na ako sa ulo. Kahit hindi pa tayo mag-asawa. Baka kung gusto mo... Sige! Subukan mong pagbuhatan siya ng kamay at hindi ako magdadalawang isip na ibalibag ka sa kinatatayuan mo ngayon. Aba, matapang ang isang to. Kung taga rito ka lang, baka ikaw na lang ang pakakasalan ko eh. Bigla niyang hinawakan si Juliana noon sa pangat iniangat sa ere. Hindi naman ganoon kalakihan ang katawan niya, payat pa nga siya kung tutuusin, pero naiangat niya ang kasama ko ng walang kahirap-hirap. Kagad namang pumalag si Juliana pero bago pa siya makagawa ng kahit ano ay isang malakas na suntok sa sikmura ang biglang pinakawalan ng lalaki na nagpasuka sa kanya. Mahinang bodega! Juliana! Hayop ka, bakit mo ginawa yun? Nagagalit ka? Sige! Sugod! Binitawan niya ang pinsan ko. Humarap siya sa akin at bigla siyang nagpakawala ng suntok. Pero nagawa ko iyong masalag. Halata ang gulat sa kanyang mukha nang mangyari yun. Sumuntok siyang muli. Nakailag ako at ginamit ko ang pagkakataong yun para masuntok siya sa tagiliran. Sapul siya at napaingit. Hindi pa ako tumigil at binigyan ko pa siya ng isa sa mukha na siyang nagpabagsak sa kanya sa lupa. Sino ka? Hindi ka pangkaraniwang sundalo. Master Sergeant Eli Rivero. Tandaan mo ang pangalan ko. Ulitin mo pang manggulo rito. Hindi lang yan ang aabutin mo.
Talaga lang ha. Tingnan natin kung hanggang kailan kayo tatagal sa lugar na ito. At ikaw, Elisa, ihanda mong sarili mo. Sa kabilugan ng buwan, mapapasakin ka. Punyeta, nabalian nata ako ng isang tadyang. Pero baliwala ito. Dahan-dahan siyang tumayo at walang ano-anong lumabas ng bahay. Kaagad namang tumakbo si Elisa para tingnan ang kalagayan ni Juliana. Ako naman ay sinundan ko ang lalaki pero mabilis itong nawala. At muli naroon na naman ng mga kabaryo nila sa paligid. Nakatingin ng masama sa akin. Sumusobra na talagang Danilo na yan. Punyeta, kung hindi lang masamang pumatay. Huminahon ho kayo, Nay. Yung mga sugat niyo. Ma'am, ayos lang ho ba kayo? Oo, medyo nahihilo ako. Pero ayos naman. Hindi naman ako nabalian. Mabuti naman kung ganun, ma'am. Juliana, tawagin mo akong Juliana. Magpahinga ka na, Juliana. Maya-maya, ibabalik na rin tayo. Pupunta pa ako sa presinto para magsampa ng reklamo laban doon sa tatay nila. Dahil kung hindi, pakakalabas din yung bukas ng umaga. O nga pala, Manang, kailangan ninyong sumama sa akin sa mga pulis. Maaari po bang bukas na lamang? Masama pang pakiramdam ko. Sige po, naiintindihan ko. Sir, Ano yan? natatakot po kasi ako, sir, na baka bumalik si Danilo. Lalo na't may nangyaring komprontasyon dito. Napahiya siya. Kaya baka pwedeng dito muna kayo. Oo nga naman. Para na rin sa kaligtasan namin. Hindi rin namin maaasahan ang mga taga-baryo. Hindi ho kasi pasok sa order namin na bantayan ang baryo. Kaya hindi po maaari. Narito kami para siguruhing walang rebelde na nagtatago dito. Sarge, magpapaiwan na lang ako. Baka nakakalimutan mo. Narito si Tenyente. Pero Sarge, paano kung bumalik nga yung baliw na yon? Sabihin mo na lang na may minamanmanan ka na kahina-hinala. Sige na Sarge, hindi ko rin naman matitiis tong mag-ini. At alam kong ikaw rin. Ilutusan mo pa ako at kinonsensya. Sige na. Kumpleto na ba ang bala mo? Oo naman, may 2 granada pa ako. Ang radyo mo? Ayos na ayos, Sarge. Sige. Dito ka muna. Kung ano mang problema, magradyo ka lang. Naintindihan mo? Sirano? Yes, sir. Matapos yun ay iniwan ko na sila. Pero hindi ako kaagad umalis ng baryo. Naglibot-libot muna ako at walang ni isang tao doon ang hindi nagtapon sa akin ng matatalim na tingin. Ramdam ko ang galit nila kahit nasa tingin pa lamang. Mayroon pang hindi na kontento at binato ako ng santol. Mabuti na lang at nakailag ako. Hoy! Iho! Diyos ko po naman, Lola. Bigla na lang kayong lumitaw dyan sa likod. Taga rito ka, hindi ba? Hindi ho. Dayo lang ho ako dito. Taga rito ka. Ikaw ang tatapos sa kasamaan at mapanling lang na kasaganaan ng lugar na ito. Ikaw ang kasunod ni Isabel. Kilala niyo ho ang lola ko? Basta mag-iingat ka. Kapag nabigo ka, wala nang pag-asa ang lugar na to. Ano pong ibig ninyong sabihin? Pero sa halip na sumagot ay dahan-dahang naglakad papalayo sa akin ang matandang yun habang ibinubulong na mag-ingat daw ako. Sinundan ko siya pero bigla na lamang siyang sumigaw at kumaripas ng lakad. Muli kong naramdaman ang tingin ng mga tao sa paligid pero hindi ko na yon pinansin. Nagpatuloy ako hanggang sa narating ko ang isang mahabang bahay. Wala yung 2 palapag pero napakahaba noon, parang 5 bahay na pinagdugtong-dugtong. Mayroon din iyong bakuran na puno ng mga pananim na gulay. Nakita ko doon si Danilo at kausap niya ang isang matangkad at matandang lalaki. Pero hindi ko marinig ang pinag-uusapan nila.
Ayaw ko rin naman na makita nila ako doon kaya umalis na ako. Sino yan? Huwag kang lalapit to nang hindi ka handa. Mapapahamak ka. Hindi ka pa handa. Mapapahamak ka. Mapapahamak ka, Ellie. Teka, ano? Nagulat ako nang banggitin ng batang yon ang pangalan ko. Hahabulin ko sana siya nang bigla siyang tumakbo sa mga punong kahoy. Natigilan ako noon saglit, hanggang sa nakarinig ako ng sitsit. Tumingin ako sa direksyon ng tunog at nakita ko ulit doon ang bata. Nakatingin sa akin at nakangiti. Tinitigan ko siya ng maigi at nasiguro ko ng oras na yon na ang batang yon ay si Hana, ang kaibigan kong nawala noong bata pa ako. Hana? Alpha 1, where are you? Over. This is Alpha 1. I am on my way to the camp. Over. Good. Move faster, soldier. Over. Roger on that. Mabilis akong naglakad pabalik ng kampo namin at pagdating ko doon ay kaagad akong pinadiretso ng isa sa mga tao ko sa tent nila. Doon ay naabutan ko si Teniente Zamora na nakatayo sa harap ng dalawang kasama ko na panay ang suka. Teniente, anong nangyari? Hindi ko rin alam. Kaya nga pinatawag kita kaagad eh. Mas sanay ka sa ganitong mga misyon at lugar. Ano sa tingin mo ang nangyayari sa kanila? May kinain ba kayong kakaiba? Kanina ko pa sila tinatanong yan pero puro ilig lang mga yan eh. Hindi na makapagsalita. Sa tingin ko, may kinalaman ito sa nangyaring paglusob sa amin dito kagabi. Ano? Huwag mo sabihin yung halimaw na naman. Rivero, nagkakandaleche-leche na tayo rito. Yung halimaw pa rin nasa isip mo? Pero yun ang nakita namin kagabi. Sinisigawan mo ko? Dahil ang hirap ninyong paliwanagan, Teniente. Ang lugar na ito, dito ako lumaki bilang isang bata. Puno ng misteryo ang lugar na ito. Sa tingin mo, bakit walang rebelde rito? Ha? Mag-iisang linggo na tayo rito pero walang nibakas na mga rebelde dito. Samantalang napakagandang taguan ng mga bundok at kakahuyan rito. Napatingin sa akin si Teniente pero hindi sa kumibo. Napahiling na lamang siya bago umupo sa gilid ng isang kamang naroon. Doon sa baryo, may kakaiba rin nangyayari. May nakikita akong matagal ng patay. Ano? Nababaliw na ako? Hindi. Sadyang puno ng misteryo ang lugar na ito, Teniente. Sige. Sabihin na natin ganun. O ngayon anong gagawin natin sa dalawang ito? Minigyan na sila ng gamot pero ganyan pa rin. Kung magpapatuloy yan, hindi sila aabot ng gabi. Gusto akong subukan. Kung papayag kayo, Teniente. Kung makabubuti sa mga kasama natin, sige, gawin mo. Kaagad akong nagpatawag ng dalawa sa mga tao ko. Inutusan ko silang hanapin ang suot na damit ng dalawang nagsusuka noong nakaraang gabi. Kaagad naman silang kumilos. Pagkatapos ay nagpakulo ako ng tubig at nilagyan ko ng asin mula sa aming rasyon. Nang makita ang mga damit, kaagad kong inilubog yun sa pinakulo kong tubig. At nang bahagyang lumamig na ay sinimulan ko ng punasan ng isa sa mga nagsusuka. Kaagad na tumigil yun sa pagsusuka at unti-unting nawala ang pagkaputla. At hindi nagtagal ay nakatulog yun. Kaagad kong isinunod ang isa pa at kaagad din iyong kumalma at nakatulog. Paano may ganyan kang kakayahan, Rivero? Saan mo natutuhan yan? Albularyo, madam, ang lola ko. Sa dami ng pagkagamot niya na napanood ko, nagaya ko na kung papaano ang ilang paraan niya. Sige na. Pagpahinga ka na muna. Teka, si Serrano, nasa na? Iniwan ko sa baryo. Meron kasing kahina-hinalang grupo doon. Huwag kayong mag-alala.
Mahusay na sundalo yon. Hindi yung kikilos ng padalos-dalos. Sige. Just report to me before the day ends. Copy, madam. Lumipas ang mga oras. Muling rumonda ang mga kasama ko habang ako naman ay abala sa paggawa ng report. Ilang beses ko ring niradyohan si Juliana para tanungin ang lagay nila. Wala namang problema. Pero may kung ano sa loob ko na nagsasabing may mangyayaring hindi maganda. Minsan lang akong kutuban ng masama at kadalasan may nangyayari talagang masama. Hindi nagtagal ay nagsimula ng lumubog ang araw at dumilim. Master Sergeant Rivero, this is Private Serrano, over. This is Rivero. What's the matter, over? Medyo kakaiba ng kilos sa mga tao dito, sir, over. What do you mean, over? I'll tell you all the details soon. Pero sa ngayon, dito muna ako. Opa, nagkakalampagan na ng... Serrano, is everything okay there, over? Yes, sir. Everything is under control. Huwag po kayong mag-alala. Copy on that. Basta mag-iingat ka, over. Kumusta si Serrano? Narinig ko yung usapan niyo Nag-iba pa kayo ng channel Ano ba talagang ginagawa niyo sa baba? Teniente, Huwag kang mag-alala. I'll listen. Umupo si Teniente sa aking harapan. Sandali ko siyang tiningnan bago ko ikinuwento ang nangyari doon sa baryo. Nagulat siya, lalo na nang marinig ang tungkol sa sinasabi nilang aswang. That's out of our jurisdiction already. Bukas na bukas rin pabalikin mo na dito si Serrano. Baka mapano pa siya doon. yes, madam. One more thing. Nakabangon na yung mga pasyente natin kanina. Good job. Pagkalabas ni Teniente ay naisip ko ang tungkol sa kabilugan ng buwan. Kagad akong tumingin sa kalendaryo at sa makalawa na pala yun. Naisip ko si Elisa at Aling Severina. Kung walang makakapigil sa kasal na yon ay siguradong magiging miserable ang buhay nilang mag-ina sa kamay ng Danilo na iyon. Pero alam ko rin sa sarili ko na hindi ako pwedeng basta na lamang makialam doon. At yun ang bumagabag sa isipan ko buong gabi. Pero dahil sa hindi ako nakatulog noong gabi bago yon ay kaagad akong nakaramdam ng matinding antok. At hindi ko namalayan na nakatulog na pala ako nang nakaupo sa harap ng aking lamesa. Teniente, anong oras na ba? 2:00. Ang bira, pati pagpunta sa sleeping quarters, nalimutan ko na. Psst. Psst. Sino ba yung Teniente? Ikaw ba yan? Men? Sinong bantay dyan sa labas? Papunta na ako dyan. Kung sino ka mang... Ang tagal mo namang lumabas. Nagulat ako nang biglang lumabas sa gilid ko si Danilo. Biglang may tumama sa mukha ko na hindi ko nakita. At nagulat na lamang ako nang makita ang sarili ko na nakatumba na sa lupa. Pinilit kong tumayo pero isang malakas na tadyak naman ang tumama sa bato ko na nagpaikot sa aking paningin. Pakialam meron kang hayop ka. Ipinahiya mo pa ako sa harap ni Elisa. Ang yabang-yabang mo eh. Pangkaraniwan ka lang naman. Pinilit kong tumayo. Akmang susuntukin niya ako nang nagawa kong masalagyon. Hinila ko ang braso niya at buong lakas ko siyang sinuntok sa mukha. Sapul siya sa ilong. Kaagad siyang napaurong.
Nakita kong nabasag ang ilong niya at dumugo yun, pero nang hilakbot ako nang makitang inayos lang niya yon gamit ang kanyang kamay. Nang mga oras na yon, nasiguro ko nang hindi siya tao. Bakit ganyan ang mukha mo? Ngayon ka lang ba nakakita ng katulad ko? Na hindi pa nga ito ang tunay kong anyo eh. Hindi pa ito ang tunay kong kapangyarihan. Inaamin mo na bang aswang kang hayop ka? Hindi ako aswang. Espesyal. Espesyal! Espesyal akong nilalang at kami. Kami ang dahilan kung bakit masagana ang baryong ito. Ang dugo ng mga taong kinakain namin. Ang nagiging pataba sa lupa. Demonyo kayo! Mga walang awa! Paano naging tama ang pagpatay ng tao? Walang awa? Pagpatay? Eh kung hindi dahil sa amin, matagal nang wala ang baryong ito! Muli siyang lumusob sa akin. Sa pagkakataong ito ay nakita kong tumulis ang kanyang mga kuko. Binalak niya akong saksakin gamit ang kanyang mga kamay, subalit maswerte akong nakailag. Dito ko na binunot ang baril ko at nagpakawala ako ng warning shot. Binabalaan kita! Isa pang lusob mo ay pauulanan kita ng bala! Men! Men! We have an emergency! Pasensya ka na, iho. Pero hindi ka matutulungan ng mga kasama mo. Mula sa likuran ko ay lumabas ang isang matandang lalaki. May katangkaran ito at ito ang mismong matandang nakita kong kausap ni Danilo noon sa kanilang bakuran. Hila-hila niya ang isa sa mga kasama ko. Duguan yon at walang malay. Anong ginawa mo sa mga kasama ko? Huwag kang mag-alala. Itong isa lang naman ang pinuruan ko. Pero lahat sila pinatulog ko. At malabang na binabangot na ngayon. Danilo, anak. Akala ko ba ay mabilis mo lang matatapos, no? Matigas kasi ang isang ito, tay. Isipin mong nagawa pa niyang makatayo pagkatapos ko siyang suntukin at sipain ng todo. Kung gano'n ay, hindi nga basta-basta ang sundalong yan. Pagtulungan na natin nang matapos na to. Yan! Yan ang gusto ko. Taratay, gutay-gutay na! Tay! Rivero! Lumayo ka na sa mga yan! Bilis! Teniente! Peste kang babae ka! Paano nagising ka sa sumpa ng tatay ko? Wala na akong pakialam doon! Ang mahalagay gising ako! Huwag mo kong alalahanin, anak. Hindi ako mapapatay ng normal na bala lang. Kitang-kita ko at ni Teniente kung paanong tumayo ang matandang lalaki na parang walang nangyari. Humarap ito kay Teniente Zamora at walang ano-anong lumusob ito. Muling nagpaputok si Teniente pero wala na iyong epekto. Kaya naman mabilis ko silang tinakbo. Ilang pulgada na lang ang layo ng matanda kay Teniente nang abutin ko ito at maitulak papalayo. Nagpagulong-gulong kami pero nagulat na lang ako nang may humablot sa kwelyo ko. Bigla akong lumipad sa ere at pagkatapos ay malakas akong bumalibag sa lupa. Rivero! Walang epekto yan! Katapusan mo ng babae ka! Sige! Lumapit ka na matatag kita ng saksak na hayop ka! Napansin ko na napatigil noon si Danilo. Napaatras siya habang maingat na nakatingin sa patalim ni Teniente. Yun na sana ang gagamitin kong pagkakataon. Pinilit kong tumayo. Pero bago ko tuluyang magawa yun ay may kung anong tumusok sa aking tagiliran. Napakasakit noon. Napasigaw ako pagkatapos ay sinundan pa iyon ng dalawa pa sa aking likuran. Hindi ko alam kung kutsilyo ba ang tumama sa akin o ano. Pero paglingon ko ay nakita kong duguan na ang kamay ng ama ni Danilo. Pagkatapos noon ay narinig sa paligid ang malakas na tunog ng isang tambuli.
Danilo, umalis na tayo rito. Tinatawag na tayo. Napuruan ko naman na ang isang iyan. Hindi na magtatagal yan. Bilisan mo! Pero, paano pong mga kasama nila? Walang magagawa sa atin ang mga yan. Sa ngayon, ay kailangan na nating bumalik. Opo. Hoy, sundalo! Akala mo mapipigilan mong kasal namin ni Elisa? Nagkakamali ka. Pagkatapos ng kasal, kalahati ng baryo ang ihahanda namin sa piging at gagawing pataba sa lupa ang dugo nila. At wala kayong magagawa. Siguradong sasambahin na naman kami ng mga tao! Hindi kayo magtatagumpay! Danilo! Ano ba? Nariyan na, tay! Mga demonyo kayo! Bumalik kayo rito! Tama na, Teniente! Hindi rin sila tatablan yan! Diyos ko! Ang lalim ng mga sugat mo. Jerica, kaya mo bang tumayo? Yes, madam. Mukhang may tinama ang ugat. Pambihira. Konting tiis lang muna, Rivero. Kaagad akong ipinasok ni Teniente sa loob ng tent at pinadapa sa isa sa mga kamang naroon. Ginising niyang mga medik pero hindi nagigising ang mga ito. Nagsimula na akong mahilo noon at dumidilim na ang aking paningin. Uminit na rin ang aking pakiramdam na parabang inaapoy ako ng lagnat. Ako nang gagamot ng mga sugat mo. Dati rin naman ako medic. Lisensyado ako. Huwag kang mag-alala. Salamat, Teniente. Pasensya ka na rin kung Wala kang dapat ihingi ng paumanhin. Wala kang kasalanan. Punyeta ang mga yon. Pagbabayad sila sa ginawa nila sa atin. si Elisa. Kailangan natin mapigilan yung kasal. Saka na natin yan isipin. Manahimik ka na muna at hayaan mo ako asikasuhin itong mga sugat mo. Rivero, lakasan mo ang loob mo. Hindi simpleng paglilinis ng sugat ito. Wala kaming pampamanhid ng mga panahong yun. Kaya naman ramdam na ramdam ko ang bawat paggalaw ni Teniente sa sugat ko. Pero unti-unti ring naging manhid ang aking katawan. Nakaramdam ako ng paggaan ng aking ulo at nagsimula ng magdilim ang aking paningin. Ilang beses kong narinig si Teniente na isinisigaw ang pangalan ko na parabang ginigising ako. Pero hindi ko na nagawang labanan pa ang matinding antok at ang akala ko noon ay katapusan ko na. Rivero, naririnig mo ba ako? Teniente, ang sakit ng ulo ko. Teka. Huwag ka muna masyadong gumalaw. Sariwa pa ang mga sugat mo. Isang araw pa lang ang lumipas. Isang araw kang tulog. Buong akala nga namin hindi ka na magigising eh. Ang mga tao ko, ayos lang ba sila? Oo, ayos lang sila. Pero meron tayong problema. Ano yun? Si Serrano. Di namin siya makontak. Nagpababa na ako ng tao natin sa baryo pero hindi marunong makipag-usap ang mga naroon eh. Pinagbantaan pa nila mga tao natin. Pati yung sinasabi mong Elisa, wala doon ibakas ng babaeng yun. Ano? Teniente, baka kinuha sila nung mag-amang lumusob sa atin. Yun nga rin ang naiisip ko eh. Pero sinuyod na namin ang buong baryo. Wala talaga ni Anino ni Serrano pati ng mga lumusob dito. Hindi nila papatay si Julian, Teniente. Sigurado ako. Pero teka, isang araw akong tulog. Kung gayon, ngayong gabi ang kasalan. Sa kabilugan ng buwan. Yun ang pagkakatanda ko. At kung matatandaan mo, sabi nung Danilo, papatayin nila kalahati ng baryo. Sigurado akong gayon nila yung gagawin kasabay ng ritual sa kasal. Kung ganon, susugod kami doon ngayong hating gabi. Ililigtas natin ang baryo at ganon din si Serrano. Sasama ako. Pero yung mga sugat mo, Alam ko ang bahay ng mga hayop na yon. Sigurado kong doon lang din gagawin ang kasal. Kaya ko naman pakiusap, Teniente. sigurado ka? Ikaw, ma'am, sigurado ka na?
Wala sa utos natin to. I'll take full responsibility. Isa pa, this is for the peace and order ng lugar na ito. Sige, madam. Kung sigurado ka na, handa na rin ako. Sinabi ko rin sa kanya ang napansin ko sa ikinilos ni Danilo noong binunot niya yung patalim niya. Sinabi niya na pamana yun sa kanya ng kanyang ama at gawa ang kalahati noon sa pilak. Doon ko naalala na maaaring panlaban sa mga masasamang elemento ang pilak. Ipinadala ko sa kanya yon pero sa halip na dalhin, ibinigay niya yun sa akin. Ang totoo, mabilis ako mataranta at matakot eh. Kung sa tingin mo na ito isa sa mga kahinaan nila, mabuti pang ikaw na magdala nito. Copy, madam. Sa ngayon, kumain muna tayo. Pagkatapos, tipunin na natin ang mga sundalo at ipaliliwanag ko ang plano. Copy that. Grabe ang gutom ko ng araw na yun. Matapos kumain ay naligo ako sa ilog. Nilinis ni Tenyente ang mga sugat ko at pagkatapos ay pinag-usapan namin ang aming planong paglusob. Pagkatapos noon ay tinipon namin ang mga sundalo namin at ipinaliwanag sa kanila ang aming gagawin. Dahil sa naranasan naman na nila ang kababalaghan ay hindi na sila nagtanong. Kaagad naming inihanda ang aming mga kagamitan at naghintay ng pagsapit ng gabi. Ilang beses ko ring sinubukang radyohan si Juliana pero talagang hindi ko siya makontak. Hanggang sa sumapit na ang oras at bumaba na kaming lahat ng baryo, mga 1.5 oras yun bago maghating gabi. Dahan-dahan kaming bumaba at ang una naming napansin ay walang tao sa mga kabahayan sa bungad ng baryo. Wala mga tao sa mga kabahayan, Rivero. Sa tingin mo, nasan sila? Kinuha rin kaya sila ng mga aswang? Maaari. Teka, mas mabuti pang dumiretso na tayo sa bahay ng mga halimaw na yan. Sige, pangunahan mo kami. Men, go left. But keep your eyes on Rivero, okay? Yes, madam. Dahan-dahan naming tinahak ang daan patungo sa bahay nila Danilo. Nadaanan pa namin ang bahay nila Elisa, pero wala talagang tao doon. Papalapit na kami sa bakuran nila Danilo nang mapansin ko kaagad ang mga taong nakasuot ng itim na tela. Mga nasa 10 sila at tila nagbabantay sa kabahayan. Sa gilid ng bakuran ay naroon ang ilang mga tao. Nakaupo sa lupa, nakatali at mga walang malay. At hindi nagtagal ay nakita ko na rin si Elisa. Nababalot rin siya ng itim na tela at kinakaladkad ng tatay ni Danilo. Bitiwan niyo ako! Huwag po! Ayoko magpakasal! Ayoko pakasalan ng anak niyo! Wala ka nang magagawa. Magpapakasal ka sa anak ko sa ayaw mo sa gusto. Ikaw ang magsasalba sa susunod naming henerasyon. Pakiusap po! Huwag po! Ayoko! Tumigil ka! Wala namang magiging problema kung Bitawan mo ang babae yan! At itaas mo ang mga kamay mo! punyeta at buhay ka pa pala! Matigas ka talagang hayop ka! Mga bata! Tapusin ang mga sundalong yan! Huwag na huwag silang papapasukin dito sa ating bakuran! Nagtanggal ng mga itim na tela ang mga lalaking naroon at kaagad na lumusob sa amin. Pulang-pula ang kanilang mga mata, talagang nanlilisik ang mga yun. Kapansin-pansin din ang nagtatalasan nilang mga ngipin na parang ngipin ng pating. Kaagad kaming nagpaputok pero mabilis na nailagan iyon ng mga lalaking aswang. Hanggang sa nakita ko ang tatay ni Danilo na muling kinaladkad si Elisa papunta sa likod ng bahay. Rivero, kami nang bahala dito. Magdala ka ng 2 tao tapos pasukin niyo ng loob. Pero Tenyente... That's an order! Yes, madam. Tumawag ako ng 2 sa mga tao ko at habang nagkakagulo ay pumuslit na kami sa loob ng bakuran.
Kaagad kong pinuntahan ang mga taong nakagapos at laking tuwa ako nang malamang wala lang silang mga malay. Madali akong pumunta kung saan hinila ng tatay ni Danilo si Elisa at natigilan ako nang makita ang isang lugar na tila isang altar. Pero sa halip na imahe ng Diyos ang naroon ay imahe ng isang demonyo na gawa sa itim na kahoy. Naroon si Danilo at nakaluhod sa harap ng imaheng iyon. Hindi ako magpapakasal sa anak ninyo! Hindi! Hindi niyo makukuha ang gusto... Huwag ka nang maingay. Nakakagulo na sa labas. Kailangan na matapos to. Danilo! Hindi pa matapos yan! Bilisan mo at ipainom mo na yan sa babaeng to! Sandali na lang, Tay. Itong dugo na lang ng berhen ang kailangan ko. At makukumpleto na ito. Tumayo si Danilo at pumunta sa gilid, dala ang isang itak. May kadiliman ang parting iyon pero nang titigan ko ng maigi kung ano ang naroon ay nanlaki ang mga mata ko. Si Juliana. Naroon nakatali sa puno ng patiwarik at hubot-hubad. Akmang lalaslasin na ni Danilo ang leeg ng pinsan ko nang bigla akong nagpaputok. Tinadtad ko ng bala si Danilo hanggang sa napalhod ito. Men, back up lang kayo. Ako nang lalapit. Kapag nakita ninyong alanganin, tadtarin doon ang bala ang kalaban. Sige! Lumapit ka at nang makita mong sumirit ang dugo sa leeg ng babaeng to! Danilo! Bilisan mong magpagaling dyan! Punyeta ka! Napakabagal mo! Sasabat na sana ako noon nang biglang kagatin ni Elisa ang matanda. Napasigaw yon sa gulat. Nabitawan niya ang dalaga at nagawa nitong makatakbo. Hahabulin sana niya ang dalaga nang bigla ko siyang paputukan. Pero ilang kalabit pa lang ang nagagawa ko ng isang malaking nilalangang dumamba at pumaibabaw sa akin. Si Danilo. Subalit iba na ang kanyang itsura. Itim na itim ang kanyang balat at mayroon siyang pakpak na parang sa uwak. Kamukha niyang lumusob sa amin noon at pumatay sa isa naming kasamahan. Katapusan mo na! Nagkamali ka ng desisyon na pigilan ang kasal na ito. Dapat nanahimik na lang kayo at umalis! Hindi! Hindi ito pagkakamali! Tungkulin namin ang protektahan ng mga tao! Kami ang taga-protekta ng lugar na ito! Mga pakialamero lang kayo! Mga tuta ng gobyerno na walang gustong gawin kung hindi ang samsamin ng mga lupain dito! Huwag mo nang ipagtanggol ang mali ninyong gawain! Impakto! Nagpambuno kami, pero dahil nasa ilalim ako ay hirap akong pigilan siya. Isa pa sadyang napakalakas niya. Sumuntok siya. Mabuti na lang at nakailag ako dahil kung hindi ay siguradong basag ang mukha ko. Ramdam ko pa ang pagyanig ng lupa nang tumama ang suntok niya doon. Sasakalin na niya ako nang bigla siyang paputukan ng mga kasama ko. Doon na ako nagkaroon ng pagkakataong makatakas. Pero hindi ko na malaya na pinuntahan niya ang dalawa sa mga kasama ko at nilaslas niya ang lieg ng mga ito. Sisihin ninyo yung komandante ninyo sa impyerno! Ay ka! Demonyo! Huwag kang mag-alala! Susunod ka na sa kanila! Tay! Hayaan mo muna yan si Elisa! Tapusin na muna natin ang isang to! Mga paste! Sige, Danilo! Tapusin ang isang yan! Sabay na lumusob sa akin ang magamang aswang. Alam kong mapapasama ako kung sasalubungin ko sila kaya tumakbo ako papunta sa altar at kinuha ko ang isa sa mga sulo na naroon. Iwinasiwas ko iyon at gaya ng inasahan ko, takot sila sa apoy. Ni hindi sila basta makalapit sa akin, pero nakagawa ng paraan si Danilo. Dumakot siya ng lupa at ibinato yun sa mukha ko dahilan para mapuwing ako. Dito niya ako nilusob. Isang malakas na suntok ang tumama sa akin sa mukha at nabitawan ko ang sulo. Pabagsak na ako nang may humila sa buhok ko at buong lakas akong ibinalibag sa lupa. Pakiramdam ko noon ay nabalian ako ng tadyang. Namilipit ako sa sakit bago ako pinaibabawang muli ni Danilo at sa bandang uluhan ko naman ay ang tatay niya.
nakatayo at nakaabang sa susunod kong galaw. Sige na! Tanggalin mo na ang ulo niyan! Magandang alay na yan sa ating Panginoon. Tapos pagsaluan natin ang laman pagkatapos ng kasal. Isabay na natin sa ibang mga sundalo at sa nanay ni Lisa. Piyesta ngayon! Meron ka pa bang nais sabihin bago kita tuluyan? Mamamatay ka rin? Kayo! Kayo ng pamilya mo, mga aswang! Malabo yan! Dahil hindi pa ipinapanganak ang... Napapasa ako! Layuan ninyo ang pinsan ko! Paano kang nakawala? Ako nagpakawala sa kanya! Mga demonyo kayo! Dito na matatapos ang kahibangan ng lahi niyong mga impakto! Anong sinasabi mo? Ang lahing impaktong ito ang dadalhin mo sa sinapupunan mo! Mamatay na lang ako! Kesa dali ng tiyanak mong anak! Anong sabi mo? Galit na tumayo mula sa ibabaw ko si Danilo. Napansin ko ring unti-unti na siyang bumabalik sa normal niyang anyo. Nang hilakbot ako sa eksenang yun. Pero yun na ang hinihintay kong pagkakataon. Maging ang tatay niya kasi ay nawala na sa akin ang atensyon. Pinilit kong tumayo. Sabay kuha ng patalim na ibinigay sa akin ni Teniente na itinago sa aking combat boots. Pagkaalis ko noon sa lagayan ay parang naalarmang napalingon sa akin si Danilo. Pero huli na ang lahat para sa kanya. Nagawa ko ng makabuelo at nasaksak ko siya sa dibdib. Eksakto sa puso. Danilo! Hindi! Isa ka pa! Bumagsak si Danilo. Papalusob na sana ang ama niya nang bigla ko yung saksakin sa leeg sabay laslas doon. Bumagsak din ito kaagad at sabay silang nagsuka ng itim na likido. Hindi ko mawari kung dugo iyon pero itim na itim at bumubula-bula pa. Itong uniform ko muna ang isuot mo. Nakakailang na makita kang ganyan. Salamat, Serge. Pasensya na. Naging pabaya ako. Saka ka na magpaliwanag. Akin na yung sulo. Ngayon, tapusin na natin ang mga impaktong ito! Hup! Tsa! Danilo! Ngayon, kayo ang tatanungin ko. Baka may gusto kayong sabihin bago ko kayo ihatid sa impyerno. Gusto ko lang malaman kung ano ka. Hindi ka pangkaraniwang sundalo. Hindi ba? Apo ako ng albularyong pinalayos no at pinagbantaan ang buhay dito dati. Si Isabel! Apo ka ng albularyong yon. Kaya naman pala, naipamana niya sa iyo ang... Wala siyang ipinamana sa akin. Wala siyang tinuro. Kung gayon, ang dugo niya na nananalaytay sa mga ugat mo ang nagbigay sa iyo ng kakayahan na patayin kami. Kahit may pilak ka na sandata, kung wala kang kapangyarihan, hindi mo rin kami basta matatalo. Pero... Onyeda, hindi na matutuloy ang kasal ko. Elisa! Elisa! Tama na, Danilo! Hindi na nga natin maigalaw ang mga katawan natin. Sa tagal na rin siguro ng panahon ay humina na rin ang ating kapangyarihan. Parang naman papayag ako ng gano'n na lang. Sinubukan pa ni Danilo na tumayo, pero muli rin siyang napaluhod. Sumigaw siya ng malakas, nagtawag siya ng mga kasama pero walang dumating. Doon ko na lamang din napansin na wala na ang putukan sa labas at tahimik na ang paligid. Ayokong mamatay ng ganito! Ayokong mamatay ng ganito! Pero wala na tayong magagawa. Ako man,
ay hindi matanggap ang ganitong kapalaran. Ang mga bihag, ang mga asawa namin, nasa dulong silid ng bahay sa kaliwa. Tay! Ano to? Bakit parang inalo kayang sugat? Gusto ko lang naman maranasan may pagmahal sa akin na iba. Elisa, patawad ko. Ang pag-ibig at pag-aasawa ay hindi pinipilit, Danilo. Mali lang ang itinanim nila sa isipan mo. Kung sakaling nakawala ka lang sa maling paniniwala ng pamilya mo, baka hindi ganitong kinahantungan mo. Babalik ako. Hana, Natapos mo ang misyon, Ellie. Natapos mo ang nakatadhana. Pero meron ka pang nakakalimutan. ano yun? Sunugin mo ang mga bangkay nila. Ang mga katulad nila, may kakayaang mabuhay muli pagkalipas ng ilang araw, kahit nailibing na. Kaya sunugin niyo sila. Serge, sinong kausap mo? Si Hana. Hana? Eto. Hana? Biglang naglahong parang bula si Hana. Doon ko naisip na marahil ay biniktima siya o baka inialay ng pamilyang aswang para sumagana ang lupa doon. Napadasal ako at nagpasalamat sa mga tulong ni Hana. Kaagad kong sinabi kina Juliana na dapat sunugin ang mga bangkay ng mag-ama at ang mga kasama nito. Kasunod noon ay ang pagdating ni Teniente Zamora. Rivero! Teniente, mabuti naman. At ligtas kayo. Pero yung dalawang kasama ko, Buhay sila. Hindi sila masyadong napuruhan. Kung magagamot sila kaagad, may pag-asa pa sila. ano nangyari sa labanan sa labas? Natalo namin sila. Hindi ko alam pero bigla na lang silang nanghina. Tapos doon na sila biglang tinablan ng mga bala. Maaaring noong natalo dito ang mag-ama, nawala na rin sila ng kapangyarihan. Maaari. Pero ang malaga ay tapos na ang lahat. O nga pala, yung mga bihag daw nila at mga asawa, nasa dulo ng kwarto ng bahay. Tapos kailangan natin sunugin ang mga bangkay. Sige, kami nang bahala. Ayusin ang mga bangkay. Susunugin natin sila kasama ng bahay nila para matapos na to. Yes, madam. Kaagad kaming kumilos. Sa tulong ng 3 kong mga tao ay nailagay namin ang bangkay ng mag-ama sa gitna ng bahay nila. Ganoon din ang bangkay ng 10 lalaki na mga bahagi ng kanilang pamilya. Nailabas naman nila Teniente Zamora ang mga asawa ng mga aswang. Karamihan sa mga yon ay mga tulala at tila wala pa sa sarili. Si Elisa naman ay hinanap ang kanyang ina. At nagulat na lamang kami nang kasama pala ito sa mga bihag at noon din ang kanyang ama. Sabay na lumabas ang mga ito ng bahay at kaagad na dumiretso sa kanya. Elisa, anak, mabutit ligtas ka. Kayunin po, hindi po ba nila kayo sinaktan? Hindi naman, anak. Anak, Tay, ano pang nangyari? Bakit nagkaganito? wala po ba kayong natatandaan? Yung pamimilit niyo sa akin, yung pananakit niyo kay nanay. Ako? Sinaktan ng nanay mo? Opo, dahil sa iyo ako magpakasal sa hayop na Danilo na yon. Hindi ko alam yon. Hindi ko alam. Patawarin niyo ako. Hindi ko alam na nasasaktan ko na kayo. Ang totoo, may mga oras na wala ako sa aking sarili. Sa dami ng mga nangyari, maring nakontrol ng mag-ama ang isip ng tatay mo. Pagbigyan na lang siguro ninyo siya. Mas kilala niyo siya kaysa sa akin.
Kung uulitin niya ang ginawa niya, makakaharap muli niya ako. Ibig sabihin, hindi ka pa pala nakapagsampa ng reklamo, Sarge. Nakawala yan, oh. Hindi eh. Maraming nangyari. Nang mailabas na namin ang mga tao sa loob ng bahay ay sunod naman naming ginising ang mga nakagapos sa gilid ng bakuran. Gulat na gulat sila nang magising at wala ni isa sa kanila ang makapagpaliwanag sa kung ano ang tunay na nangyari sa kanila. Ipinaliwanag ko naman sa kanila ang nangyari at sa kabutihang palad ay walang naging negatibong reaksyon. Doon ko rin nalaman na natatakot lang ang karamihan sa pamilyang aswang kaya hindi sila makapalag. Nakahanap na kami ng maaaring magamit pampalihab. Handa ng lahat. Magaling kong ganon. Sige, men! Sunugin ang bahay! Ay, Amang, salamat sa pagpapalaya mo sa amin. Wala ho yun. Isa pong karangalan ang makatulong sa inyo. Lalo na ho bilang isang sundalo. Napakatapang mo at napakabuti ng iyong puso. Hiling ko na pagpalain ka sa lahat ng iyong gagawin hanggang sa araw na iyong pagpapahinga. Maraming salamat po. Kasama ng mga taga doon ay pinanood naming matupok ang bahay na yon. At habang nasusunog yon ay isang malakas na sigaw pa ang aming narinig mula doon. Kay Danilo yon. Sigaw ng paghihinagpis, pagsisisi at sobrang sakit. May ilan sa mga taga doon ang naiyak. Maging ang mga magulang ni Elisa ay hindi na rin napigilan ang kanilang emosyon. Habang natutupok ang bahay, sa gilid noon ay muli kong nakita si Hana. Kumakaway siya sa akin habang abot tenga ang ngiti. Kumaway ako pabalik at unti-unti na rin siyang naglaho sa usok ng nasusunog na bahay. Inabot ng madaling araw bago tuluyang maabo ang kabahayang iyon. Sarge, may naghahanap sa'yo. Sino daw? Sino pa nga ba? Eddie ang pinakamagandang dalaga sa baryo. Ewan ko sa'yo. Papasukin mo na lang dito. Ang dami kong inaayos oh. Copy. Elisa, pasok ka na daw. Sarge, kumusta ng mga sugat mo? Ayos naman ah. Tuyo na at gumagaling na. Kayo, ang mga magulang mo. Ayos na ayos din. Ang problema lang, nagsisimula na magkamatay yung ibang mga pananim. Magmula nang mamatay sina Danilo, parang naging tuyot ng lupa sa baryo. Huwag ka mag-alala. Inaasikaso na tenyente ang patubig nyo rito. Hindi raw siya titigil hanggat hindi kayo nabibigyan. Pumunta ka rito para sabihin lang yan. Hindi. Eto nga pala, gumawa ako ng kakanin. Naisip ko na iregalo sa'yo bilang pasasalamat. Uy, salamat. Paborito ko itong latik. Sigurado masarap to. Narinig ko pala na 3 araw na lang kayo rito. Aalis ka na. Oo eh. Wala naman kasing dapat pang bantayin dito. Kaya pinalilipat na kami ng lugar. Pero pangako ko sa'yo, dadalaw-dalaw ako rito. Yun eh. Kung ayos lang sa'yo. Oo naman. Hihintayin kita, Sarge. Para saan yun? Kasama yun sa regalo ko. Sige na, Sarge. Sa ulitin. Sa huling araw nyo rito, babalik ako para magpaalam. Uy, nakita ko yon. Sirano? Siguraduhin mo nang babalikan mo yun, Sarge. Naku, maghihintay yun. Panay pa naman ang tanong nun sa akin kung may asawa ka na. Ewan ko sa'yo. Magligpit ka na. Para pag alis natin, hakot lang ng hakot. Uy, nagagalit. Private Juliana Sirano. Sir! Yes, sir!
Doon natapos ang kwentong aswang na yun, Sir Jupiter. Pero hindi doon natapos ang kwento namin ni Elisa. Matapos ang sunod kong misyon at destino, pagkatapos noon ay bumalik ako sa baryong yun para ligawan siya. Pero pagbalik ko doon ay kita na ang paghihirap sa baryo. Kahit na may patubig ay hindi ganoon kaganda ang mga nagiging bunga ng kanilang pananim. Kadalasan din na nagbibitak-bitak ang mga lupa doon, kaya naman ang ginawa ko ay kinumbinsi ko si Elisa at ang mga magulang niya na iwan na ang lugar na yon. Pumayag naman sila at makalipas ang 1 taon ay ikinasal kami. Wala na si Elisa ngayon at maging si Teniente Zanya Zamora at si Juliana. Pero hindi ko malilimutan ang karanasan namin sa kamay ng mga aswang. Malaki ang naging epekto sa akin ng pangyayaring yon dahil talagang nag-iba ang tingin ko sa mundo. Kaya kayo, mag-iingat kayo. Maaaring mukhang wala na sila. Pero tandaan na mahuhusay magpanggap at magtago ang mga demonyong aswang. Ang kayamanan ay maaaring ipamana at lalo pang pagyamanin. Pero ang tunay na kapayapaan at kaligtasan ay tila mga talang mahirap abutin at hindi natin maaaring kontrolin. Kuya Darren, sigurado ka ba talaga dyan sa balak mo? Uuwi ka pa rin sa inyo kahit na alam mong maiiwan na ako mag-isa rito? Sinong makakasama ko dito sa bahay? Si Manang Abby. Halos hindi na nga nagsasalita yun eh. Buhay pa ang daddy mo, Miss Candy. Nagpaalam na ako sa kanila ng mami mo na uuwi ako ngayon. Kung hindi ako makakarating ngayon, mapapagalitan ako nila inay. Inaasahan nilang pag-uwi ko, pati na rin ang lechong ibinigay ng mami mo. Tsaka, taon-taon ko naman ginagawa to, di ba? Hindi ka pa ba nasanay? Kuya naman, it's different now. Noon nandito si Daddy, sinasamahan niya ako kung saan-saan. Siya pa ang nagdadrive sa akin papuntang mall tuwing mag-shopping ako. Minsan hindi siya pumapasok just to make sure I'm fine. You know naman, bukod sa pagiging driver, naging personal bodyguard na rin kita. Tapos ngayon, wala na nga si Dad, wala ring oras si Mommy. Iiwan mo pa ako? Kung pwede lang, sasama na lang talaga ako sa iyo eh. Ayokong maiwan mag-isa dito. Eh bakit hindi? Gusto mo ba talagang sumama? Talaga? I can come with you? Sa probinsya? Sa totoo lang, hindi ko alam. Hindi ako sigurado. Baka kasi hindi mo kayanin ang init doon dahil wala kaming aircon. Lalo pat, hindi kasing lambot ng kama mo ang higaan namin doon. Saka, hindi kasing bango ng lugar na ito ang lugar namin. Halo-halo ang amoy doon kasi marami kami. Saka, maingay din ang paligid dahil maraming bata dahil may mga anak na mga kapatid ko. I can make this naman, kuya. How long bang piyesta doon? Mga 1 linggo lang. Pero 2 linggo ang hiningi kong leave sa magulang mo. So, I will stay in your barong-barong for 2 weeks. Oo, parang gano'n na nga. OMG! 2 weeks sa isang barong-barong? Parang I can't. Kaya nga, Miss Candy, mahihirapan ka. Magandang araw po. Tawagin niyo na lang po akong Candy at ibabahagi ko ang karanasang hindi ko makakalimutan kahit gustuhin ko man. It was 3 months after my dad's accident. Wala kaming ibang nagawa kundi ang tanggapin ang biglang pagkawala niya noon sa buhay namin. Si Mami naman ay naging super busy since siya ang nag-take over sa lahat ng business namin after the death of my dad. Hindi ko nakita ang pagluluksa sa mata ni Mami noon kaya inisip ko na lang na hindi niya ganoon kamahal ang daddy ko. Nawalan din siya ng oras para asikasuhin ako. Well, nauunawaan ko naman dahil hindi na ako bata. I am old enough para mamahala sa sarili kong buhay. Pero hindi ko kaya. Hindi ako sanay na walang Mami, Daddy, Yaya at Kuya Darren na umaalalay sa akin. I was 14 years old noong dumating si Kuya Darren sa buhay namin.
Siya ang sumasama sa akin sa halos lahat ng ganap ko since then. Maraming gala ko ang nandoon din siya. He was there when my first boyfriend broke up with me. Siya ang umiinom ng tagay ko noong gusto kong maglasing. Kasi he knows that I really hate alcohol. Ako ang broken-hearted that time, pero siya ang nalasing. Lahat ng material na bagay ay nasa akin na. Lahat ng gustuhin ko na ibibigay ng aking ina. Maliban sa oras at pag-aaruga niya. Parang wala na siyang pakialam sa akin. Minsan, naiisip ko kung bakit kahit anong bagay na ibigay sa akin ni Mami, hindi pa rin ito sapat. Sa mga okasyon, parang ako ang reyna dahil sa atensyon ng mga tao, pero sa likod ng ngiti at magagandang damit, may lungkot na bumabalot sa puso ko. Ang mga regalo ni Mami na tila puno ng pagmamahal ay parang sagot sa mga kulang na nararamdaman ko. Kuya Darren, I called Mom. I told her na sasama ako sa province. Oh, pumayag ba siya? She said I can do whatever I want. I already packed my things. Nandun sila sa loob ng room ko. Pakibaba na lang. Pakibilisan mo ayoko kasing maghintay ng matagal sa car. Pero Miss Candy, I don't care about your opinion. Sasama ako sa inyo at gagawin ko ang lahat ng maisip kong gawin. Period. ay nako, kaya nga ako magbabakasyon para magpahinga. Hindi para sa sakit ng ulo. What do you mean? Sakit ako ng ulo para sa'yo? Hindi po, wala po akong sinabi. I heard you kaya, kuya. Alam ko naman na pasaway ako kay Kuya Darren. Ano magagawa ko? Gusto ko lang palaging gumawa ng mali dahil yun lang ang napapansin ng mami ko. Doon lang siya nagkakaroon ng oras para asikasuhin ako at bigyan ng atensyon. Hindi ko naman talaga gustong magdulot ng sakit ng ulo sa kanya kung tinatrato pa rin niya akong anak. Pero hindi. Ang alam ko, tatay ko lang ang nawala sa akin, hindi ang aking ina. Pero pakiramdam ko, naulila ako sa kanilang pareho bigla. Palaging sinasabi ni Kuya Darren na nagtatrabaho si Mami ng mabuti para sa akin pagkatapos mamatay ni Daddy. Pero hindi ko talaga alam kung totoo yun dahil hindi ko naman yun nararamdaman. Matapos dalhin ni Kuya Darren ang 6 na maleta ko at isakay sa likod ng pickup namin, umalis na kami. Hindi na ako nagpaalam kay Mami dahil wala naman siyang pakialam. Bahala siya sa buhay niya kung ano ang gusto niyang gawin. Kung wala siyang paki sa akin, wala na rin ako. Maraming laman ang card ko. Uubusin ko yun para magsaya sa probinsya nila Kuya Darren. Miss Candy, Ano yun, Kuya Darren? itatanong ko lang po sana sa inyo. Magbabakasyon ba kayo o maglalayas? Should I answer that question? Ang dami niyo kasing dalang bagahe. Ipapaalala ko lang 2 linggo lang tayo sa amin. Hindi tayo dun titira habang buhay. Depende na lang kung gusto mo nang tumira sa amin. Bala ko kasi maglibot-libot sa lugar niyo, kuya. Gusto ko magpunta sa maraming tourist spots doon. Para naman marelax ako. Maglibot. Miss Candy, mukhang malabong mangyari yan. Hindi ka pwedeng umalis at gumala nang hindi ako kasama. Isa pa, may curfew ang paglabas ng mga tao sa barangay namin. Dahil maaga kong matulog ang mga taga ron, hindi kagaya sa Maynila. What? Hanggang dito ba naman wala pa rin akong freedom? Kala ko pa naman magagawa ko ng gusto ko kapag sumama ako sa'yo rito. Useless lang din pala. Ibig sabihin, kaya ka lang pala sumama sa akin dito para makagimik. Ganun ba? Miss Candy, hindi po pwede ang gusto mo. Sa lugar kasi namin, mahigpit na pinagbabawalan ng mga tulad mong dalagan na lumabas tuwing gabi. Lalong-lalo na sa pagsapit ng kabilugan ng buwan. What? Ano ba naman yan, kuya? Bakit naman ganun? Kasi... Basta sumunod ka na lang, Miss Candy. Okay, hindi ka mapapahamak kung susunod ka sa mga sasabihin at ibibilin ko sa'yo. Basta pagdating natin dun sa amin, magbe-behave ka, okay? Fine.
Hindi ko na alam kung ilang oras na kaming nasa biyahe. Nang magising ako, sobrang dilim ng paligid at wala akong maaninag na kahit ano. Nasa loob pa rin ako ng sasakyan pero hindi ko ma-spot si Kuya Darren sa driver's seat. Medyo kinabahan na ako kasi naalala ko yung mga napakinggan ko sa radyo kanina habang nagda-drive siya. Imbis na makipagtalo pa kasi ako sa kanya kanina, hinayaan ko na lang siyang makinig sa mga creepy stories. Kaya ayun, nadala ko tuloy hanggang pagtulog ko ang takot. Para akong nasa thriller movie. Habang unti-unting bumabalik sa isip ko ang mga kwento tungkol sa mga spooky places, bumigat ang pakiramdam ko. Ang tahimik ng paligid. Wala rin akong makita sa labas dahil nga napakadilim. Hinahanap ko pa rin si Kuya Darren noon pero hindi ko talaga siya makita. Pero kahit medyo na-stress ako, nag-decide akong kalmahin ang sarili ko. Pinilit ko ang sarili kong mag-relax. Inisip ko na lang na baka sa dulo ng biyaheng to, maging okay din naman pala ang lahat. Baka maging maayos din ang adventure na ito. Hanggang sa maya-maya bigla na lang bumukas ang pintuan ng driver's seat kung saan ako nakasandal kaya muntik na akong bumagsak. Pagkatapos ay may isang pares ng mga brasong nagtangkang yumapos sa akin. Kuya Darren? Oh my gosh! What are you trying to do? Ouch! Nabalian yata ako. Naituon ko kasi yung kamay ko nung muntik na akong bumagsak. Pero mukhang napasama yata ang pagkakatuon kong yon dahil biglang nag-snap yung buto ko. Miss Candy! Naku, pasensya na po. Akala ko kasi tulog na kayo. Kaya naisip kong buhatin ka na lang papasok sa bahay namin. Para hindi ka may storbo. What? Anong tingin mo sa ating dalawa, Kuya Darren? Newlyweds? Kaya ko maglakad, no? Gosh! Pasensya na po ulit, Miss Candy. Halina po kayo sa loob. Bakit ba kasi dito ka nag-park sa sobrang dilim na spot na to? Where's your house ba? Doon pa po eh. Itinuro ni Kuya Darren ang direksyon ng pababang daan mula sa kinatatayuan namin. Medyo masikip na pala ang daang yun kasi nahaharangan ng magkakahilerang puno yung pathway. Hindi na po kasyang sasakyan dyan kaya dito na lang ako nagparada. Tsaka wala namang kukuha nito kasi pag-aari namin ng lupa. Let's go na nga. Grabe, ang sakit talaga ng braso ko. Ikaw may kasalanan nito, Kuya Darren eh. Pasensya na po. Gagamutin ko na lang yan pagdating sa bahay. Pagdating namin sa bahay, magalang akong binati ng lola ni Kuya Darren. Naitago na lang po natin bilang si Aling Viola. Hindi nagpakita ang mga kapatid at tiyuhin niya pero rinig ko ang mga bulungan nila at mga tingin mula sa butas ng kanya-kanya nilang kwarto. Ngumiti lang ako kay Lola at nagmano. Medyo malaki-laki ang bahay nila pero gawa ito sa iba't ibang uri ng kahoy. Hindi rin po ito sementado. Tapos medyo may naaamoy akong parang kakaibang scent sa paligid. Parang amoy kulob at masakit yun sa ulo kaya lalo akong napatikom ng bibig. Inay, magpapahinga po muna kami. Bukas na lang po tayo magkwentuhan. Sige, iho. Ihatid mo na lang siya at sa upuan ka muna matulog. Hindi rin kami nagtagal ni Kuya Darren sa salas nila at agad niya akong inaya papasok sa kwarto. Nagpatong-patong ni Ina yung 3 comforter para medyo malambot ang higaan mo. Dito ko na lang muna matulog. May katol naman dyan at electric fan. Sana makatulog ka ng maayos. Gagamitin namin ang sasakyan mo para makabili ng makakain mo. Wala kasing luto dito dahil sa bukid kami kumakain. Tulugan lang talaga ito. Okay, I want a burger with soda or iced tea. Sige po, pero sigurado po ba kayong magiging ayos lang kayo dito? Why, Kuya Darren? May hotel bang malapit dito? Wala eh. Nasa bayan pa. Napakalayo pa nun dito sa amin. Then I don't have any choice then. Ba't mo pa ako tinatanong? Ay, gusto lang kita maging komportable, Miss Candy. Sige na, aalis na ako.
Mga 30 minutes ang lumipas nang makarinig ako ng katok sa pinto. Pagbukas ko, bumungad agad si Kuya Darren at iniabot yung hiningi kong pagkain. Pagkatapos kumain, kinuha ko ang cellphone ko at sinubukang magpaantok. Pero na-realize ko na wala palang signal. Gusto ko sanang lumabas pero nahihiya akong baka makita ako ng mga kamag-anak ni Kuya. Hinanap ko ang bintana pero walang bintana ang kwartong ito na mas lalo pang ikinainis ko. Sobrang init, hindi ako mapakali at totoo nga ang sabi ni Kuya Darren, ang tigas ng kama nila. Hindi katulad ng malambot na kama namin sa Maynila. Nagpaikot-ikot ako pero kahit anong gawin ko, hindi ko pa rin magawang makatulog. Hanggang sa sumikat na ulit ang araw. Umaga na. Oh, kumusta tulog mo? Sana tinanong mo muna kung nakatulog ba ako. Bakit? Hindi ba? Hindi. Sila ko pwede mag-shower. Sobrang init. Sa labas, pababa. Sasamahan kita mamaya pagkatapos kumain. Saan kakain? Wala namang nakahanda dito. Kanina pa ako paikot-ikot, wala namang tao. Maagang natutulog sila, inay. Maaga din silang nagigising. Tulugan lang talaga ito at sa may ibabang bahagi ang lutuan. Nandun kami tuwing araw. Ang yaman nyo naman, kuya, kung ganito ang style ng bahay nyo. Hindi naman. Paikot kasi ito eh. Medyo mababa kasi ang part ng kusina at hindi namin tinambakan dahil masyadong malaki. Malaki na rin kasi ang kita ko at ng mga kapatid ko kaya napaayos na itong bahay kahit hindi siya gawa sa bato. Parang resort. Idea to ng kapatid kong architect. Siya ang may gustong gawing ganito ang style ng bahay namin. Magulo sa ibaba so kung may marinig ka, humihingi na lang ako ng pasensya. Ibang tiyuin ako na medyo walang galang basta na lang magsasabi ng gusto nila. Kaya ngayon pa lang pasensya na. Choice ko namang sumama dito kaya ayos lang sa akin. Habang naglalakad kami, napansin kong puro malalaking puno ang paligid. Mahangin naman pero kitang-kita ang mga kalat sa paligid na tila patuloy pa ring ginagawa ang pamamahay nila. Mahirap hindi mapansin na ang lugar ay under construction pa pero malinis naman ang hangin. Malayo sa gulo ng syudad. Mga ilang minuto na akong naglalakad nang mapansin kong hindi ko na pala kasunod si Kuya Darren. Paglingon ko medyo malayo na ako sa pwesto niya. May kausap din siya. Hahakbang na sana ako pabalik sa kanya pero bigla na lang pong may isang lalaking nag-approach sa akin. Hi, apo ka ba ni Aling Viola? Sino yun? Yung matandang may-ari ng bahay na yan? Hindi. Hindi nila ako kaano-ano. Bisita nila ako. O mas tama yata tawaging bisita. Tumawa ako sa sarili kong joke. Ganon? Sa kutis at pananalita mo, mukhang hindi ka sanay dito sa probinsya namin ah. It's my first time. Oh, hindi kaya ikaw yung milyonaryang nobya ni Darren? Nobya? Kasintahan. Girlfriend. Hindi. Driver ko si Darren. Sumama lang ako sa kanya dito para makifiesta. Talaga ba? Pero ang usap-usapan dito sa lugar namin, may girlfriend daw si Darren na dinala galing Maynila dahil nabuntis daw ito. At hindi siya gusto ng pamilya ng babae. Mayaman daw kasi ang babae at may kaya sa buhay. Kaya raw nagtanan kayo. Alam mo, that's impossible. Pero teka, you know what? You're so daldal. Hindi naman kita kilala. Ako si Kenneth. Kababata ako ni Darren. Whatever. Wala akong pake. Ay, dyan ka na nga. Teka miss, saan ka ba pupunta? Pwede naman kitang samahan kung gusto mo. Mukhang busy pa si Darren oh. Itinuro pa ni Kenneth si Kuya Darren noon na busy pa rin sa pagkikipag-usap. Gustong-gusto ko na talagang magliwaliw noon dahil nabobore na ako. Hindi naman ako masamang tao. Ibabalik kita ng buo, wag kang mag-alala. Walang labis, walang kulang. Minsan lang kasing may mapadayong taga Maynila dito sa amin. Taka minsan na lang ako makakita ng mga bagong mukha. Kaya pumayag ka na. Dahil sa galing ng convincing tactics ni Kenneth, sa huli, napapayag niya rin ako.
Make sure of that. Kasi kung hindi, ipapakulong ng nanay ko ang buong angkan niyo. Grabe ka naman magbanta. Wala kang dapat alalahanin, Miss Candy. Ano bang kailangan mo at bakit pupunta ka doon? Signal. Kailangan ko ng signal to contact my mom. Ngek, ang ganyang cellphone hirap sumagap ng signal dito. Pwede kang bumili ng ganito. Yung dikipad, mas malakas makasagap ng signal at mas madaling makareceive ng text. Itinaas niya ang isang maliit na cellphone na mukhang galing pa sa panahon ng kopong-kopong. Bakit? Nakapag-status ba dyan? Ha? Status saan? Sa IG, Facebook at Twitter. Wala ka bang ganon? Meron akong Facebook. Hindi nga lang active dahil hindi naman palagi na nandoon kami sa tindahan nila Tia. Huh? You mean sa tindahan ng tiya mo? Bakit? May internet cafe ba doon? Wala. Pero may wifi doon na pinarerentahan ng tita ko kapag may gustong gumamit. Dati sobrang daming tumatambay doon, ngayon madalang na. Kasi natatakot na ang mga tao. Pero hindi ko pinansin ang huling sinabi niya dahil mas nag-focus ang isip ko nang malamang may wifi ang tita niya. Talaga? May wifi? That's good! Samahan mo ako. Mag-online lang ako. O hindi ka na ba natatakot na sumama sa akin? I think no. You look harmless naman. Sige na, tara. Dahil sa gusto kong makapag-online, mabilis akong nagtiwala kay Kenneth. Kailangan kong mag-update kay Mami para hindi siya mag-alala. Kahit na alam kong wala naman siyang pakialam sa akin. Magaan kausap si Kenneth at kahit sinusungitan ko siya, hindi man lang siya nagagalit. Parang si Kuya Darren na sanay sa kasungitan ko. Hinatak ko ang kamay niya papunta sa daanan na tinuturo niya. Siguro doon na muna ako tatambay kung ganitong hindi ako makasagap ng signal. May-message ko na lang din si Kuya Darren para ipaalam kung nasaan ako. Alam kong hahanapin nila ako. Medyo nagugutom na ako at talaga namang madilim na ang paligid. Kaya napagpasyahan kong tumayo na sa kinauupuan ko para bumalik sa bahay nila Kuya Darren. Hatid na kita. Tapos ka naman na sigurong gumamit ng internet, di ba? Oh my gosh. Sorry, Kenneth. Nabore ka ba kay hintay? I called my best friend kasi. Nagkwentuhan lang kami about stuff tapos hindi ko napansin. Gabi na pala. Oo nga eh. Kamusta yung cookies at juice na binigay ni tita? Masarap ba? Mukhang natuwa siya sa'yo dahil sa kakonyohan mo ah. Yeah, it's actually delish. Thanks for the cookies, ha? I enjoyed it. Ayaw yung tanggapin bayad ko eh. Babalik pa naman ako bukas. Doon na lang muna ako tatambay. Candy! Naputo lang sasabihin ko nang makasalubong namin si Kuya Darren habang naglalakad kami ni Kenneth. Sa itsura nito mukhang galit at nag-aalala siya. Saan ka ba galing ha? Bakit hindi ka man lang marunong magpaalam? I texted you. Sinabi ko na sa internet cafe ako. Sinabi na kasama mo siya. At hindi rin naman internet cafe ang pinuntahan mo kundi tindahan lang. Nagpunta pa ako ng bayan dahil doon lang ang alam ko na may internet cafe. Maghapon kong inikot lahat ng computer shop doon. Tinatawagan kita pero busy ang linya mo. Ay, kasalanan ko pa bang hindi ka nakaintindi ng text ko? That's not my fault, Kuya Darren. Isa pa, I'm your boss. So you shouldn't be shouting at me like that. Pasensya ka na, Kenneth. Mauna ka na. Kita na lang tayo bukas. Dahil sa pagtaas ng kilay ni Kuya Darren ay nahiya ako kay Kenneth, kaya binaling ko sa kanya ang atensyon ko para magpaalam. Tumas-baba lang ang kilay ni Kenneth bilang pagsang-ayon sa sinabi ko. Pinagmasdan ko siya habang naglalakad palayo nang marinig ko ang malakas na boses ni Kuya Darren. Candy, kinakausap pa kita. Ano ba? Hindi kita tatay, okay? Huwag mo ako sigawan. Nag-aalala lang ako sa'yo kung sino-sino pang kinakausap mo at sinasamahan. Kaibigan ko siya. Besides, mukhang mabait naman siya. Sa maghapong magkasama kaming dalawa, wala naman siyang ginawang masama sa akin. Wala pa, kasi bago pa lang eh. Ewan ko sa'yo. Wala naman kaming ginagawang masama pero nagagalit ka na ng ganyan. Candy, ano ba? Buksan mo yan. Nagsisisigaw si Kuya Darren sa labas ng kwarto ko pero hindi ko na siya pinansin.
Naiinis talaga ako nun sa kanya dahil wala naman akong ginawa. Hindi ko alam kung saan nanggagaling ang galit niya. Sumama ako rito sa kanya sa probinsya para makapag-relax at hindi para masakal at mabore ng todo. Kaya anong problema niya? Ilang sandali pang lumipas nang may kumatok na naman. Akala ko si Kuya Daryl ulit. Pero mali pala ako nang marinig kong nagsalita ang tao sa labas ng pintuan. Ineng, Candy, pwede ka bang lumabas dyan? Bakit po? Ano po yon? Pasensya na po kung nakalock. Mabilis akong lumabas nang mapagtanto kong si Nanay Viola ito. Ayos lang naman. May gusto lang sana akong sabihin sa iyo, Iha. Ano po yon? Halika dito. Maupo ka muna. I quickly followed Nanay Viola. I don't know why pero kinabahan ako nang titigan niya ako. Parang feeling ko, paghahagalitan niya ako ng malala. Nabalitaan ko kasing tumambay ka daw sa bahay ni Manda. Opo, naki-internet po ako eh. Ganito kasi yan, Iha. Bago ka lang dito sa lugar namin. Maraming bagay na hindi mo pa alam. Maraming tao ang nagpapanggap na mabait sa harapan mo. Pero hindi naman talaga ganon ang totoo nilang pagkatao. Ayaw lang naming mapahamak ka dahil cargo ka ng anak ko. Gusto lang namin na manatili kang ligtas hanggang matapos ang piyesta at makauwi ka ng maayos sa Maynila. Wala naman po silang ginawa sa akin. Mababait po sila sa akin. Hindi po nila ako sinasaktan. Anak, Candy, si Manda kasi. Hindi ko na sana sasabihin ito pero kailangan mong malaman. May usap-usapan kasi dito sa lugar namin na yung pamilya raw ni Manda. Sila raw ay mga aswang. Aha? Ano pong ibig niyong sabihin? Noong nakaraang taon, maraming tumatambay at bumibili sa kanila. Masayang bahay nila noon. Pero isang araw, nabuntis si Manda. Makalipas ang isang taon, nalaman namin na isang buwan matapos siyang manganak, nawawalang anak niya. High-tech na ang bahay nila dahil sa dami ng taong dumadaan. May CCTV na rin sila. Pero sa pagsisiyasat, walang kahit sino ang nakita na lumabas ng bahay na may dalang bag na kasyang isang sanggol o kahit binuhat ang bata. So, ano pong sinasabi niyo sa akin? Ayon sa mga matatanda dito, may kakaiba raw sa pamilya nila. May mga kwento na may nakita silang lumilipad na parang malaking ibon sa gabi malapit sa bahay nila. Iba na ang tingin ng mga tao kay Manda mula nung mawala ang anak niya. Pero, hindi naman po ako naniniwala sa mga ganoong kwento. Iha, hindi naman kita pinipilit maniwala. Gusto ko lang mag-ingat ka. Alam ko, taga Maynila ka at hindi ka sanay sa mga ganitong usap-usapan. Pero dito sa amin, may mga bagay na hindi madaling ipaliwanag. Tulad na lang ng hinala naming lahat na kinain mismo ni Manda ang kanyang sariling anak. Po? Oo, lahat ng tao. Iniwasan siya pagkatapos nyon. Lahat ng nakakilala sa kanya, dumistan siya. May mga pulis din na tumingin sa buong bahay nila at nakita ang braso ng bata sa ilalim ng kama nila. Ang sabi nila, dahil bagong panganak si Manda, wala siyang lakas para lumipad at manghuli ng ibang makakain, kaya kinain niyang sarili niyang anak. I am so shocked. Hindi ko nga alam ang dapat kong sabihin dahil hindi ko din sigurado kung bakit niya sinasabi ang lahat ng ito. Kung maaari lang sumuka dahil sa mga kinikwento niyang nai-imagine ko. Ew! Nakakakilabot naman po yan.
Paano nangyari yon? At bakit niyo po kinukwento sa akin ang bagay na to? Sinasabi ko to para maiwasan mong mapahamak. Para maintindihan mo rin kung bakit nagagalit si Darren na kasama mo si Kenneth. Iwasan mo ang mga taong magdadala ng peligro sa'yo. Kilala namin sila, kaya't maniwala ka sa amin. Iniingatan ka lang namin. Baka mamaya, ikaw naman ang mapahamak. Hindi ko po alam ang sasabihin ko. Pero, salamat po sa concern. Huwag mo nang masyadong isipin pa. Iniwan mo itong itinimpla kong gatas para sa iyo. Para makatulog ka agad. Sabi kasi ni Darren, hindi ka daw nakatulog kagabi. Hindi magandang walang tulog sa katawan. Salamat po ulit. Hindi ko maiwasang makaramdam ng kilabot sa kwentong iyon ni Nanay Viola. Para itong eksena mula sa isang horror movie. Pero seryosong-seryoso ang mukha niya na parang buo ang paniniwala niya dito. Nito ang isip ko pero tinanggap ko ang baso ng gatas. Tumango at nagkunwaring nauunawaan ko ang mga sinabi niya kahit nasa loob-loob ko natataranta pa rin ako. Kinabukasan, matapos naming kumain ng umagahan, agad akong bumalik sa kwarto. Sinabi nila na pupunta kami sa isang talon o ilog na malapit pero mas interesado talaga ako na makapag-internet ng araw na yun dahil nabitin ako kahapon. Maya-maya, may kumatok na naman sa pintuan ko. Nandyan ka ba? Pinapatawag ka na ni Inay. Sumama ka daw sa amin. Pwede bang wag na lang ako sumama? May pupuntahan kasi ako. Bakit? Saan mo na naman babalak pumunta? Kay Kenneth na naman. Kuya Darren, hindi naman siguro nila ako sasaktan. Hindi ako naniniwala sa kwento-kwentong kumakalat dito sa lugar nyo na mga aswang sila. Hindi na uso yun sa panahon ngayon. Ay, ang tigas talaga ng ulo mo. Sana pala hindi na lang ako pumayag na sumama ka dito. Kung para ka pating bata na kailangan kong bantayan. I am not a child anymore. They just treat me like a child. Sige na, tara na. Hindi na ako sasama. Sumapakiramdam ko. Bakit? Anong nararamdaman mo? Wala. Nangihina lang ako. Parang gusto ko matulog muna. Okay. Hindi na lang ako sasama. Babantayan na lang kita. Minsan napaka-overbearing ni Kuya Darren. Pero alam kong nagmamalasakit siya. Kaya lang minsan, kailangan niyang mag-chill. Luckily, hindi niya ako pinilit na sumama sa kanila at nagstay na lang ako sa kwarto ko maghapon. Pero ramdam ko ang presensya niya. Gusto kong lumabas para sabihin sa kanya na huwag akong bantayan pero totoo namang may punto siya. Hindi na sana ako sumama kung burden lang ako sa kanya. Ang gusto ko ay makapag-enjoy at sulitin ang trip na ito pero hindi ko alam kung bakit sobrang hirap para sa akin na gawin yon. Mahabang oras din ang ginugol niya sa pagbabantay sa akin at narinig ko si Kuya Darren na nakikipag-usap sa kapatid niya. Kailangan daw nilang sunduin ang isang nagngangalang Grace na hindi ko alam kung sino at gagamitin nila ang sasakyan ko. Hindi man lang siya humingi ng permiso. Sobrang nagmamadali siya. Perfect. Ito na ang pagkakataon kong magkaroon ng oras para sa sarili at mas mahalaga, makakuha ng access sa internet. Nang masiguro kong wala ng tao sa bahay bukod sa akin, doon ko na naisipang magmadali at pumunta kina Aling Manda. Nang makarating ako doon, saka ko lang biglang naalala yung ikinwento sa akin ni Nanay Viola kagabi. Kaya medyo kinabahan ako. Pero naisip ko kung may gustong gawing masama sa akin si Aling Manda at si Kenneth, di ba dapat ginawa na nila yun kahapon pa nung wala pa akong kamuwang-muwang na sobrang nagtitiwala sa kanila? Oh, mabutit pinayagan kang pumunta dito. Bakit naman po hindi? Wala naman pong signal doon. Kaya nga naglagay ako ng wifi sa panganay ko para may paglibangan ako pag wala akong kausap. Anak niyo pong nagbabayad ng bills niyo? Oo,
Sila ang may kaya. Malalaki na ang mga anak ko at may magagandang trabaho sila sa syudad. Gusto nga nila akong isama pero ayoko. Marami akong halaman at mga alagang hayop dito na ayaw kong iwan. Ah, ganun po pala. Bakit parang hindi ka makatingin sa akin ng diretso tulad kagabi? May sinabi ba sila sa'yo? Nothing. They just wanted me to go with them to the falls, pero I didn't want to. Mas gusto ko lang mahiga kasi antok na antok ako. Actually, parang hapa akong pagod na pagod eh. Siguro, dahil yan doon sa gatas nila Viola. Wait, what? How did you know about that milk? Oo, alam ko ang bagay na yan. Yan din kasi ang binibili ko sa kanila noon kapag nahihirapan akong makatulog. Masarap yan, no? Ramdam agad ang epekto. Tama po kayo dyan. Hindi ka pa pala sinundo ni Kenneth? Ang sabi niya masungit ka daw. Pero mukhang hindi naman. Pait mo nga eh. Ano bang ginagawa mo dito sa probinsya namin? Sumama lang po ako kay Kuya Darren para makifiesta. Sabi niya masaya daw, and I'm sure I'll enjoy it. Naku, sa isang araw na yan, mabuti pa. Umuwi ka na lang. Magulo dito kapag piyesta. Ano pong ibig niyo sabihin? Bigla akong kinabahan sa pagtataboy ni Aling Manda sa akin. Basta, mas makakabuti sa'yo kung dalhin mo ito. Huwag mo ipapakita kay Darren. Ilagay mo lang sa bulsa mo. Ang payo ko, umuwi ka na lang sa inyo sa Maynila. Ipapatid kita sa pamangkin kong si Kenneth kung gusto mo. Ano pong meron? At narinig ko ang gwapo kong pangalan. Umatras ang kaba ko nang biglang sumulpot sa usapan si Kenneth. Hindi namin napansin ang pagdating niya. Nandyan na palang mahangin kong pamangkin. Tita? Kumusta, Candy? Hinihintay kita kanina sa kotse mo pero hindi ka sumipot. Naabutan tuloy ako ni Darren. Tapos yun, muntik na naman kaming mag-aaway. Did he hurt you? Hindi naman pero alam mo tama ang tita ko. Mas makakabuti kung uuwi ka na lang ng Maynila bago pa magfiesta. Huh? Ano bang ibig niyong sabihin? Bakit pinapauwi niyo ako? Nandito ako para makifiesta, remember? Maghahanda lang ako ng merienda. Diyan lang muna kayo. Mahabang kwento, Candy. Mas mabuti pang umuwi ka na lang kaysa madamay ka sa mga gulo rito sa lugar namin. Magkagalit pa talaga kayo ng pamilya ni na Kuya Darren? Ano ba nangyari sa inyo noon? Hindi naman. Sila lang ang may galit sa amin. Kaya kaysa mamili ka kung sinong papanigan mo, mas mabuting umuwi ka na lang. Baka madamay ka pa. Wala talaga akong maintindihan sa mga nangyayari. Pero dahil sa mga cryptic ang pahiwatig na yun ni Kenneth ay parang nabubuhay lang ang curiosity ko. Hindi rin ako makapag-internet noon ng maayos dahil na-occupy na ng mga sinabi ni Kenneth ang utak ko. Hindi ko alam kung ano ang issue nila pero honestly, wala naman akong nararamdamang threat kay Kenneth o kay Aling Manda. Siguro nga medyo isip bata pa ako noon at yes, I can be a little spoiled brat. Pero marunong naman akong makaramdam kung sino ang trustworthy at sino ang hindi. Umuwi ako ng bahay nila Kuya Darren nang walang kahit sino ang nakakita sa akin. Hindi na ako nagpahatid kay Kenneth at naunawaan naman niya iyon. Niyaya akong kumain ng hapunan ni na Kuya Darren nang kumatok sila sa kwarto ko. Eksaktong kauuwi ko lang. Tahimik lang akong nakikinig sa mga usapan nila habang kumakain. Kinausap nila ako paminsan-minsan at sumasagot naman ako pero diretso at maikli lang. Ayoko nang pahabain pa. Sa totoo lang, nag-iisip ako kung ano na ba talaga ang dapat kong gawin. Tama si Kenneth. Mas mabuti nga sigurong umuwi na ako. Medyo kinakabahan na rin ako, lalo na ngayon na nalaman kong nawawala pala yung isang kamag-anak nila na dapat ay susunduin ni Kuya Darren kanina. Si Grace. Apo raw ito ni Nanay Viola at pamangkin ni na Kuya Darren sa isang malayong pinsan.
Gusto rin daw sana nitong magbakasyon dito sa probinsya nila pero ngayon ay nawawala na ito at walang may alam kung saan siya nagpunta. Hindi nila alam kung naligaw ba siya o may ibang sumundo sa kanya. Sinubukan na nila itong i-report sa pulis pero dahil hindi pa lumilipas ang 24 oras, hindi pa sila pwedeng kumilos. Kaya ngayon, lahat ay tensed at hindi maganda ang atmosphere dito sa bahay. Nasa hangin ang kaba at ramdam ko ang pag-aalala nila. Pakiramdam ko anumang oras ay may mangyayari pa. Pagkatapos namin kumain, inihatid na ako ni Kuya Darren sa kwarto. Dito ka lang. Wag na wag mong susubukang umalis. Delikado ang paligid. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kung may mangyaring hindi maganda sa'yo. Whatever. Makinig ka sa akin. Nakita na ang bangkay ni Grace. Natagpuan siyang palutang-lutang sa ilog kanina. Nakalutang at walang mga laman ang loob. Hindi lang namin magawang pag-usapan sa hapag kanina. Pero sa palagay namin, aswang ang gumawa nun kay Grace. Ano? Mas lalo akong kinabahan sa sinabi ni Kuya Darren. Mas nagiging misteryoso ang lugar na ito sa isip ko dahil sa sinasabi niya. Biglang nagsuot ng jacket si Kuya Darren at mukhang naghahanda siyang umalis. Kaya sumunod ka sa bilin ko. You mean, totoo ang aswang? Sa tingin mo ba kayang gawin yun ng isang normal na tao? Saan ka pupunta? Kukunin namin ang bangkay ni Grace sa ilog. Nakasabi dito sa ugat kaya hindi agusin ang tubig doon. Bakit hindi nyo hayaan sa pulis ang bagay na yan? Baka mapahama ka din doon. Hayaan mo, uuwi ako ng buo at walang labis. Papahatid na kasi ako pa uwi ng Manila. Ayaw ko na magstay dito. Pwede ba, Miss Candy? Huwag kang makisabay sa problema naming lahat. Fine. Make it faster at ihatid mo na lang ako kahit sasakayan lang. Matalim ang tingin ni Kuya Darren nang umalis siya sa harap ko. Parang ibang tao na ako sa paningin niya. Hindi ako sanay sa ganoon. Bigla akong kinilabutan. Ang mga aswang at kwentong kababalagan na dati mga alamat lang para sa akin, ngayon, parang totoo na. Naisip ko rin ang matagal na alitan sa pamilya nila Kuya Darren at Kenneth, pati na rin ang pagkawala ni Grace. Lahat ng ito parang isang bangungot na ayaw ko nang ipagpatuloy. Ang dami kong gustong itanong, pero alam kong hindi ito ang tamang oras dahil kahit gusto kong magpakita na parang wala akong pakialam, ang totoo, takot na takot ako. Bawat hibla ng buhok ko ay tumindig sa kaba. Sa loob-loob ko, gusto ko nang makalayo at bumalik sa Maynila sa mas ligtas at pamilyar na lugar. Pero alam kong hindi ko pwedeng basta na lang gawin yon. Nagulat ako nang biglang may bumukas sa pinto ng kwarto. Hindi ko kasi ito nilak kanina nang umalis si Kuya Darren. Mas nagulat akong si Kenneth ang niluwa nito at halatang nagtatago at nagmamadali. Sumama ka na sa akin. Ihahatid kita sa bayan. Doon ka na sumakay pa Maynila. What? Bakit? Ano nangyayari? Mahirap i-explain pero kailangan mong makalayo dito. Huh? Hindi ko naiintindihan. Naguguluhan na ako. Anong ibig mong sabihin? Delikado ang buhay mo sa lugar na ito. Sumama ka sa akin sa bahay ni Tita Amanda. Doon ligtas ka. Ipapaliwanag ko sa iyong lahat doon. Mas natatakot ako, Kenneth. Magtiwala ka sa akin. Hindi kita ipapahamak. Pangako yan. Can I call my mom first? Ito, gamitin mo tong phone ko. Malakas tong sumagap ng signal. Humingi ka ng tulong sa nanay mo. Agad kong kinuha ang cellphone na inabot ni Kenneth. Kahit nanginginig pa ang mga kamay ko, tinawagan ko agad si Mami. Habang hinihintay ko ang sagot niya, ramdam ko ang bilis ng tibok ng puso ko. Bakit parang may napakalaking panganib na nagtatago sa likod ng lahat ng ito? At bakit ganoon na lang ang takot ko? Hindi ko alam kung dapat ba akong magtiwala kay Kenneth o kung tama bang sundin ko ang sinasabi niya. Nagtatakbo kami papunta sa bahay ni Tia Amanda, pero pagkapasok pa lang namin ang bahay, narinig ko na agad ang boses ni Kuya Darren. Malayo ang agwat ng mga bahay dito, kaya kung sisigaw siya, tanging kami lang ang makakarinig.
Di ko alam kung paano niya kami nasundan pero si Kenneth, agad akong itinago sa likuran niya habang hinarap si Kuya Darren sa pinto. Lumabas ka dyan, Candy. Mapapahama ka sa kanila. Binalaan na kita, hindi ba? Si Kuya Darren, nandyan siya. Malamang kukunin ka na nila. Anong gagawin ko? Anong gagawin natin ngayon? Huwag kang matakot. Ako ang bahala sa'yo. Nagkatinginan kami ni Kenneth. Kitang-kita ko sa mga mata niya ang kaba pero pinili niyang protektahan ako. Hindi ko alam kung sino sa kanilang dalawa ang dapat kong paniwalaan. Huwag kang maniwala sa kanya. Kailangan kanya kaya kanya inilalayo sa akin. What's really happening ba? Bakit kailangan ko siyang layuan? May gagawin siya sa'yo. Importante kang bagay sa kanila para sa darating na fiesta. What do you mean ba? Hindi ka talaga nila bisita. Meron silang masamang pakay sa'yo. Humigpit ang hawak ni Kenneth sa braso ko. Ramdam ko ang tensyon sa pagitan nilang dalawa. Sa isang banda ay si Darren, ang kilala kong Kuya Darren na matagal ng kaibigan ng pamilya. Sa kabila, si Kenneth na may sinasabi tungkol sa aswang at mga bagay na tila galing sa alamat. Iuuwi na kita sa inyo, Candy. Lumabas ka na dyan. Huwag mo na siyang utuin, Dario. Alam natin ginagamit ko lang ang kaso ng tiya ko. Para lang itago na kayo talagang may gagagawan ng lahat ng pagkawala ng mga bata at tao dito sa lugar natin. Tumahimik ka. Huwag mong lasunin ang utak ni Candy, Kenneth. Kung wala kang masamang plano sa kanya, bakit hindi mo siya hayaan sa amin? Alam nating dalawa na ikaw ang may gagawing masama sa kanya. 10 ng angkan mo. Napalunok ako. Anong klaseng kwento ang pinasok ko? Sa loob ng ilang araw hindi ko inasahan na ang simpleng bakasyon ay hahantong sa ganito. Halos hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko. Takot, kaba at isang bahagi ng utak ko ang nagsasabing tumakbo na lang. Pero paano ako tatakbo kung hindi ko alam kung sino sa kanilang dalawa ang nagsasabi sa akin ang totoo? Stop! I don't care what really happened here. Gusto ko lang umuwi ngayon din. Kuya Darren, kung hindi totoo ang sinasabi ni Kuya Kenneth, pwede bang hayaan mo akong ihatid nila sa bayan? Hindi ka nila ihahatid doon. Sigurado akong gagawin ka nilang hapunan ngayong gabi. Bakit ba sa kanila ka naniniwala? Hindi mo ba alam? Stop! Napapikit ako. Gusto kong isarado ang pandinig ko sa lahat ng sinasabi nila pero parang hindi ko kayang magbingi-bingihan. Ang bawat salita nila ay parang nagdadagdag ng bigat sa dibdib ko. Wala akong pakialam sa gulo niyo. Gusto ko nang umuwi. Ramdam ko ang panginginig ng boses ko habang sinasabi ko yun. Hindi ko na alam kung anong klaseng sitwasyon ang kinasusuungan ko. Halika na, ihahatid na kita! Para malaman mo ang totoo, Candy, tumabi ka sa kanya. Ilapit mo ang bagay na binigay sa'yo ni Tia Amanda. Magtiwala ka sa akin, Candy. Nasa paligid sila, kuya. Nakalalay din sila, Tia Amanda. Lahat kami ay ililigtas ka. Ilapit mo lang sa kanyang bagay na yan. Huwag kang maniwala sa kanya. Please lang, Miss Candy. Kilala niyo na ako simula pa noon. Alam mong imposible ang mga sinasabi niya. Ito na lang ang paraan, Candy. Kung ilalapit mo ito kay Darren, makikita mong totoo. Ang tinutukoy sa akin ni Kenneth ay ang bagay na binigay ni Aling Manda. Pero hindi ko na talaga alam kung kanino pa ako maniniwala sa kanila. Sobrang gulong-gulo na ako hanggang sa isang bagay ang napagtanto ko. Matagal ko nang kilala si Kuya Darren. Hindi ko alam bakit ako naniniwala sa inyo at kung bakit pumayag akong sumama sa inyo. Tama nga siya. Dapat, hindi ako basta-basta nagtiwala sa inyo. Tumakbo ako palapit kay Kuya Darren. Sinalubong niya ako ng bukas ang mga braso. Ramdam ko ang pangangatal ng buo kong katawan. Sa oras na ito, pakiramdam ko na sa akin ang kapalaran ko. Tumama ang malamig na hangin sa pisngi ko, tila ba nagbabadya ng mas malaking panganib. Tahimik kong nilingon si Kenneth nang hawakan ako ni Kuya Darren at maglakad palayo sa bahay ni Aling Manda. Kita ko si Aling Manda sa bintana nakatingin. Nang makarating kami ni Kuya Darren ay kita ko ang matalim at hindi normal na tingin sa akin ni Nanay Viola. Mabuti naman at nauwi mo siya. Hindi siya pwedeng mapunta sa iba. Matagal ko nang inaasam ito.
Hindi ko hahayaang mapuntang karni ng isang birhen na may mahalikang dugo sa iba. Kuya Darren, anong ibig sabihin nito? Grabe ang kabang naramdaman ko nang marinig ko ang hindi pamilyar na boses ni Aling Viola. Nanginginig ang paa ko sa sinabi at inaasta nila. Huwag kang mag-alala, Candy. Hindi mo mararamdaman ang sakit. At kapag nakain ka na ng buong angkan ko, hindi mo na rin aalalahan ng lahat ng ito. Ano? Matagal na naming pinagplanuhan ito. At ngayon, sa wakas, matatapos na rin ang paghihintay ko. Nay Viola, bakit mo ginagawa to? Tumahimik ka. Hindi kita kamag-anak, kaya wag mo akong tawaging nanay. Sa mata ng angkan namin, ikaw ay pagkain lamang. Tama na, Inay. Huwag mo nang pakinggan ng batang yan. Wala naman siyang halaga. Ang totoo, walang maghahanap sa kanya. Siguradong magiging masaya ang mga magulang niya kapag nawala na siya. Nasaan na sila, Tio? Bakit wala pa sila? Nakuha na ba nilang bangkay ni Grace? Huwag kang mag-alala sa kanila. Siguradong patibong lang ang pagkawala ng bangkay ni Grace. Malaking hinala kung may kinalaman na magtiyahing yon sa balitang nakarating sa atin. Hindi nga alam ng tiyo mo kung paano napunta sa ilog yun. Dahil sinigurado niyang nasa maayos na lalagyan ng bangkay ni Grace upang hindi ito agad mabulok. Ano? So ginawa niyo talaga to kay Grace? Hindi ko akalain na ganito kalalim ang kasamaan niyo. Paano niyo nagawa to sa kanya? Wala nang halaga ang mga tanong mo, Iha. Ang mahalaga, ikaw ang susunod. Sa piyesta, ikaw ang magiging handa para sa buong angkan namin. Mga walang hiya kayo? Matagal niyo na ba itong pinaplano? Hindi ba ninyo nararamdaman ang pagkakamali ng ginagawa niyo? Sulit naman ang paghihintay namin, hindi ba? Walang hiya ka, Darren! Nakakatakot, nakakapanlamig at tila wala akong magawa. Para akong naging bato, hindi makagalaw, hindi makaimik. Ang mga salitang binibitiwan nila ay parang mga patalim na tumatama sa aking puso. Hindi ko akalain na magagawa nila ito. Hindi sila ang mga taong akala ko'y kilala ko. Lahat ng ito ay mali at wala akong magawa kundi huminga ng malalim at magdasal na may makakatulong sa akin. Wala akong maisip na ibang malalapitan. Si Kenneth? Si Aling Manda? Paano ko sila tatawagin? Ang lahat ng sinabi at ginawa ko kanina ay parang nagtulak sa kanila papalayo. Ngayon parang nasa dulo na ako ng bangin, hindi ko alam kung sino ang kakampi ko. Habang abala sila sa kakatawa, biglang nagkaroon ng malalakas na tunog at mga pagbagsak. Lahat kami ay nagulat, lalo na ang mag-inang Viola at Darren. Ano na namang kalokohan ang nangyayari ngayon? Lumabas ka. Tingnan mo kung ano yun. Nagmamadaling lumabas si Kuya Darren papunta sa sunod-sunod na ingay. Hindi nagtagal, bumalik siya na may nanlilisik na mga mata. Ang mga kuko niya ay nagsimulang lumabas at ramdam ko na tila hahaba pa ito. Inay, marami na sa mga kamag-anak natin ang namimilipit sa sakit. May nagdala ng lason para sa atin. Hindi ko alam kung anong tawag doon pero hindi sila makakilos tuwing inaapakan nila o kapag nasa paligid sila ng abong yun. Walang iya. Sinong may lakas ng loob na pumunta sa kuta ng mga aswang? Sinusubukan niya lang pasensya ko. Ramdam ko ang tensyon sa hangin habang nag-uusap sila. Kahit gaano kalakas ang tiwala ni Viola sa kanilang kapangyarihan, tila may bagay na hindi nila inaasahan. Ang abong sinasabi nila, yung ba ang magpapahina sa kanila? Nang marinig ko ang usapan ni Kuya Darren at Viola, parang may kung anong nag-click sa utak ko. Bigla kong naalala yung ibinigay sa akin ni Aling Manda, pero paano ko sila matatakasan ngayon? Ang bilis nila kumilos at si Darren, hindi ko na siya makilala. Kung papatayin niyo ako, gawin niyo na. Huwag niyo na akong pahirapan pa. Ayoko na lang ganito. Huwag kang magmadali, Iha.
Darating tayo diyan. Tumingin ako kay Kuya Darren. Sinisikap kong alamin kung may natitira pa sa dati niyang sarili. Pero wala na. Wala akong nakitang emosyon. Kailangan ko talagang kumilos mag-isa. Naramdaman kong may pumatak na pawis sa likod ko habang iniisip ko ang susunod na hakbang. Mukhang wala na akong ibang maaasahan pa ng mga sandaling yun. And it looks like the only person who can save me is me. Pero biglang may kung anong bagay ang bumagsak sa may gilid ko. Kasunod noon ang boses ni Kenneth. Gulat ako pero medyo nakahinga ako bahagya ng maluwag dahil may tutulong na sa akin ngayon. Candy, nandito na ako! Lumapit ka! Aalis na tayo ngayon din! Oh! At anong balak mong gawin, Kenneth? Dadalhin mo siya palayo? Nakakatawa. Hindi ka pa ba natututo? Walang nakakataka sa akin. Walang nakakawala sa pamilya namin. Lalo na sa birhen na yan. Wait lang, Kenneth. Paano tayo makakaalis? Nasa gitna tayo ng teritoryo nila. Magtiwala ka sa akin, Candy. Nasa labas ang mga tao ko. Naganda sila ng bitag para sa mga aswang. Ngayon lang nalaman ng mga yan na may epekto ang abos sa kanila. Kailangan lang nating makalabas dito. Ha? Nakakahiya. Kahit na makalabas kayo, mas mabilis kami. Walang silbi ang mga abo kapag nagpalit kami ng balat. Ramdam ko ang tensyon sa buong katawan ni Kenneth pero kitang-kita kong may plano siya. Nakatingin siya sa akin ng may matinding focus, parang naghihintay siya ng tamang pagkakataon. Naging hopeful ako kahit kaunti. Hinugot ko yung maliit na pouch na ibinigay ni Tia Amanda mula sa bulsa ko na naglalaman ng abong ginamit ni Kenneth na panlaban sa mga aswang kanina. Pati na rin ang isang kwintas na hindi ko alam kung para saan. Makinang yun at may kumikislap na pulang bato bilang pendant pero wala na akong gaano pang oras para mamangha doon. Ang mga kamay ko ay nanginginig. Sobrang kabado ako. Hindi ko alam kung gagana talaga ito pero nakikita ko ang mukha ni Kenneth kaya alam kong wala akong choice. Unti-unti akong lumapit kay Viola, bitbit ang pouch. Kitang-kita ko kung paano nanlaki ang mata niya nang makita niya ito. Bigla siyang umatras tapos nag-iba ang atmosfera. Inilapit ko yun sa kanya tapos bigla siyang napaurong. Yung balat niya parang biglang nagre-react sa abo, parang yung nasusunog. Sobrang intense at narinig ko ang sigaw niya na puno ng sakit. Anong kinakunin ko? Candy! Tumakbo ka na! Hindi na ako nag-isip pa. Tumakbo ako papunta sa pinto. Ramdam na ramdam ko ang bilis ng tibok ng puso ko. Bawat hakbang ay tumatakbo ako para sa buhay ko. Naririnig ko ang sigaw ni Viola sa likod ko pero hindi ko kayang lumingon. Malamig ang hangin pero hindi ko na ito nararamdaman dahil sa adrenaline. Mabuti na lang at wala pang nangyayaring masama sa'yo. Gusto man naming hayaan ka, hindi ko alam kung paano. Hindi kami matahimik dahil baka may mawala na naman dahil hindi namin nagawang iligtas. Bakit? Marami na ba naging biktima sila, Kuya Darren? Oo, sobrang dami na. Isa na raw ng mga asawa ni Tia Amanda. Anong ibig mong sabihin? Mga asawa? Marami nang naging asawa si Aling Manda? 3 na ang naging asawa niya. Ang una ay namatay dahil inatake sa puso. Dulot daw ng matinding takot. Ang pangalawa ay nawala na at hanggang ngayon ay hindi pa natatagpuan. Ang pangatlo nakita mismo ni Tia Amanda na kinain ng pamilya ni Darren. Doon nabaliw ang tiya ko at sinubukang kainin din ang sarili niyang anak dahil sa matinding hallucinations. Grabe naman yun! Ew! Ganun ang realidad dito, Candy. Kaya wala masyadong bata at naninirahan dito. Tinuturing itong baryo ng mga aswang. Halos lahat na yata ng pamilya dito ay lumipat na sa ibang lugar para mapanatili ang kanilang buhay at pamilya. Pero, paano kayong naiwan dito? Nandito ang lupain ng angkan ko at hindi pwedeng aswang ang makinabang para sa sarili nilang kagustuhan. Si Darren ay matagal nang tumalikod sa angkan nila kaya matagal din siyang nanirahan sa Maynila. Pero isang araw ay bumalik siya. Hindi namin alam kung bakit. Pero naisip na namin meron silang planong magparami ulit.
Gamit ang birheng alay, lalakas sila ng doble. Sapat para makapagluwa ng maraming laway na ilalagay sa tubig at pagkain upang gawing katulad nila ang sino mang makakainom at makakakain nito. Ngayon, nauunawaan ko na ang lahat. Para itong puzzle na unti-unting nabubuo. Hindi lang ito basta away ng dalawang pamilya. Ito ay gulo ng mga tao at mga kakaibang nilalang. Sa hindi malamang dahilan, biglang sumulpot si Kuya Darren sa harapan namin sa gitna ng gubat. Agad akong pinaikutan ni Kenneth ng abong ginamit niyang panlaban sa kanila kanina na tinatawag daw bilang abong Rowan upang hindi ako malapitan ni Kuya Darren. Pero nagulat ako nang biglang lumabas ang mukha ng aking ina. Mami! Anong ginawa mo sa mami ko? Candy, huwag kang maniwala. Ilusyon ang lahat ng yan. Halika na, Miss Candy. Ihahatid ko na kayong dalawa ng mami mo. Mami! Huwag mong gamitin ang nanay niya para makuha mo si Candy. Hindi ba malakas kayo? Lumapit kayo at gamitin ang lakas ninyo sa akin. Hindi ako taka. Bakit ba ang hilig niyong makialam? Dahil hindi kayo dapat mabuhay sa mundong ito. Hindi ka Diyos para sabihin yan. Pareho lang niya tayong nilalang. Hindi Diyos ang gumawa sa inyo! Demonyo kayo! Halos hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko, Sir Jupiter. Sa gitna ng takot at kaguluhan, parang bigla akong may nakitang liwanag. Hawak ko pa rin ang kwintas, parang nagsisindi ng apoy sa dibdib ko. Tila ito ang nagbigay ng lakas na hindi ko alam na meron ako. Kailangan kong ipaglaban ang sarili ko, ang pamilya ko at kahit si Kenneth. Biglang bumangon si Kenneth mula sa sahig. Sinubukang itulak si Darren palayo. Kita ko kung paano nagsasalpukan ng mga kamao nila, ang bawat suntok na parang nagbabaga, ang ingay ng mga galaw nila na umaalingaw-ngaw sa paligid. Parang nagsisilbing patunay na ito na ang huling laban. Sa isip ko, kailangan kong kumilos, kailangan naming makaligtas dito. Si Darren, kahit sa halimaw niyang anyo, parang may kaunting bakas pa ng dating siya. Pero unti-unti nang nawawala. Sa bawat galaw niya nagiging mas mabangis, mas walang awa. Parang wala na akong natitirang oras. Hawak ko pa rin yung kwintas na pilak. Pinipilit kong paniwalain ang sarili ko na ito ang susi para iligtas si Kenneth. Tumakbo ako sa kanya kahit na alam kong delikado. Hindi ko alam kung bakit pero may parte sa akin na umaasa pa rin makakaya naming makaalis dito. Paglapit ko, sinabit ko ang kwintas sa lieg ni Kuya Darren pero imbis na bumalik sa dati si Kuya Darren, mas lalo siyang nagwala. Ang balat niya parang nasusunog. Tumindi ang kanyang sigaw at biglang may naramdaman akong malamig na presensya sa likod ko. Paglingon ko, nakita ko ang mukha ng isang babae. Parang si Mami. Anong ginagawa ni Mami dito? Hindi to pwedeng totoo. Pero bago pa ako makagalaw, sinakal ako ng babae. Yung mga kamay niya sobrang higpit. Halos hindi na ako makahinga. Teka, bakit ganito? Gusto kong magsalita pero walang lumalabas na boses. Nararamdaman ko na lang na unti-unti akong nawawalan ng hangin at lakas. Huwag kang magpa-apekto sa kanya, Candy. Ilusyon lang yan. Hindi ko na nagawa pang lingunin si Kenneth dahil nakaramdam ako ng isang matalim na bagay na bigla na lang bumaon sa leeg ko hanggang sa dumilim na ang buong paligid. Nagising ako sa ospital, Sir Jupiter. Napaka-dry ng lalamunan ko. Parang disyerto. Unti-unti kong iminulat ang mga mata ko at napagtanto ko na nasa puting silid na ako. Naka-dextrose. Nakadikit sa kung ano-anong medical equipment. Nakaramdam ako ng kaunting ginhawa pero mas malaki ang tanong sa isip ko. Anong nangyari? Pag-ikot ng tingin, nakita ko si Mami sa tabi ko. Nakahiga sa may paanan ng kama. Tinawag ko siya at agad siyang bumangon. Nang makita niya akong gising, bigla niya akong niyakap ng mahigpit. Halos hindi siya makapagsalita sa sobrang tuwa. May mga luha pa siyang pumapatak sa kanyang mga mata pero kita ko ang ngiti sa mukha niya. May halong relief at pag-asa.
Mabilis siyang tumawag sa doktor para tingnan ako. Habang sinusuri ako ng doktor, napansin ko na parang may gustong sabihin si Mami. Pero hindi niya mahanap ang mga tamang salita. Gusto ko sang tanungin kung ano ang nangyari pero ang bigat ng katawan ko. Ilang sandali pa bumukas ang pinto at pumasok si Kenneth. Nakangiti siya pero may halong kaba sa mga mata niya. Kumusta ka? Masakit pa ba ang sugat mo? Hindi ko alam kung paano sumagot. Parang blanco ang isip ko pero may nararamdaman akong saya. Binigyan ko siya ng maliit na ngiti. Masakit pa rin. Pero okay na. Salamat. Akala ko hindi mo na ako makikilala. Seryoso, kung alam ko lang na ganyang katatamaan ng kagat na yon, hindi na sana ako sumama sa'yo. Kagat? Teka, nasa Maynila na ba tayo? Nagkatinginan kami ni Kenneth, tapos sabay kaming nagtawanan. Ang bigat ng sitwasyon, pero parang nawala yon kahit saglit. Yep, nasa Manila na tayo. Sobrang bilis ng mga pangyayari. Di mo ba naalala? Teka, ano nangyari sa probinsya? Si Kuya Darren. Wala na si Darren, Candy. Hindi na siya bumalik sa dati. Pero ligtas ka na ngayon. At yun ang importante. Hindi ko na alam kung paano i-react yun. Ang daming emosyon. Lungkot, takot, relief. Gusto kong itanong pa ang maraming bagay pero parang ang dami ko ring gustong kalimutan. Yung itsura ni Kuya Darren, yung mga boses, yung mga pangil, lahat ng yun parang gusto ko nang iwan. Habang nakahiga ako sa hospital bed, parang lahat ng nangyari sa probinsya sobrang surreal. Parang panaginip pero alam kong totoo. Yung mga tao doon, ang pamilya ni Darren, grabe, nakakatakot. Hindi ko akalain na may ganoong klaseng panganib na nagtatago sa ilalim ng mga simpleng kwento ng aswang. Si Kuya Darren, halos 8 taon ko siyang kilala. Akala ko kaibigan ko siya. Pero nagbago siya. Hindi ko alam kung paano ko pa siya titignan pagkatapos ng lahat ng to. Ang daming alaala, ang daming moments na parang ang saya-saya namin tapos bigla na lang lahat nagbago. Naisip ko pa rin paano kung mas maaga kong napansin ang mga pagbabago. Paano kung napigilan ko siya. Pero sa huli alam kong hindi na mababalik ang lahat. Pero si Kenneth, ibang usapan si Kenneth. Hindi ko siya masyadong kilala noon pero parang siya ang naging liwanag sa gitna ng dilim. Siya ang dahilan kung bakit buhay pa ako ngayon. Ang weird, di ba? Kasi stranger lang siya noong una. Pero siya ang pinakamatinding tumulong sa akin. Napaisip ako paano kung wala siya doon? Paano kung wala siyang ginawa? Baka wala na ako ngayon dahil na rin sa katigasan ng ulo ko. Okay ka lang? Tumango ako pero halata ko rin na napansin niyang parang ang dami ko pa rin iniisip. Huwag kang mag-alala. Nasa Maynila ka na. Wala na sila Darren dito. Safe ka na. Salamat ha. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ko alam kung ano na nangyari sa akin. Ang dami kong natutunan mula sa karanasang yun. Hindi lahat ng tao na matagal mo nang kilala, totoo ang intensyon. Si Kuya Darren, nakala ko kaibigan. Pero si Kenneth, na halos kakikilala ko pa lang, siya ang tunay na nagpakita ng malasakit. Hindi ko ma-imagine na ganito ang mangyayari. Minsan ang mga taong akala mong kakampi mo, sila pang maghuhulog sa iyo. At yung taong di mo inaasahan, sila pa ang magliligtas sa iyo. Pagkatapos ng ilang araw sa ospital, unti-unti na akong bumalik sa normal. Pero alam kong hindi na magiging tulad ng dati ang lahat. Parang ang laki ng nawala
Hindi lang dahil kay Kuya Darren, kundi sa mga pananaw ko sa buhay. Mas naging maingat na ako sa mga tao. Mas natuto na akong kilatisin kung sino ang talagang tunay at sino ang may mga lihim na itinatago. Si Kenneth palagi pa rin siyang dumadalaw. Minsan nakakapag-usap kami ng mas malalim. Minsan, dinadaan na lang namin sa tawa para kahit papaano hindi namin masyadong pag-usapan ang mga alaalang yon. Pero alam kong kahit hindi namin ito pag-usapan, pareho naming alam na ang nangyari sa probinsya ay nagbago ng buhay naming dalawa. Seryoso, Candy. Baka sa susunod, mas mag-ingat ka na sa mga pupuntahan mo, ha? Hindi lahat ng lugar ligtas. Yeah, learned that the hard way. Pero alam mo, kahit anong sabihin nila, hindi ko akalain na ganun pala kahirap at kadilim ang buhay sa mga liblib na lugar. Ay, oo. Iba yung buhay doon pero hindi lahat ng tao masama. May mga kwento lang na mas mahirap intindihin kapag hindi ka sanay sa ganung kultura. Naiisip ko pa rin ang sinabi ni Kenneth. Ang probinsya nila kahit na may mga hindi maipaliwanag na pangyayari, hindi lahat ng tao doon masama. Pero sa kaso ni Darren at ng pamilya niya, ibang usapan. Sila, literal na kinain na ng mga kwento at alamat. Hindi ko naisip na magiging totoo ang mga kwentong aswang na napapanood ko lang dati sa mga pelikula. Sir Jupiter, alam ko iba itong kwento ko sa mga inaasahan ng listeners mo. Hindi ako yung typical na bida sa ganitong klaseng kwento. Pero gusto kong ipaalala na kahit sino sa atin pwedeng magkaroon ng karanasang magbabago ng buong pananaw mo sa buhay. Kaya sana kung may matutunan ng listeners mo sa kwento ko, ito na yon. Maging maingat tayo sa lahat ng pagkakataon at matuto tayong makinig. Hindi lahat ay nadadaan sa pagre-rebelde tulad ng ginawa ko na siyang nagdala sa akin sa ganoong sitwasyon. Alam kong hindi lang ako ang nagdaan sa ganito. Sana lang ang lahat ng makakarinig ito ay ma-inspire na maging mas maingat, mas bukas sa posibilidad na may mga bagay na hindi natin laging nakikita. Pero, totoo pa rin. Huwag nating kakalimutan na ang mga karanasan natin, gaano man kadilim o kasaya, may mga aral na nagdadala sa atin sa mas maliwanag na hinaharap.